May sounds. May kalab shoutout po, Ate Krashiba. Good morning po, good morning. Morning po, Idol, from Emitoy TV Mix. Tamsakdan. Dan, 7 po, Idol, from Emitoy TV Mix. Harang ate. Ate Krashiba, like number 27. Naka-charge kasi, naka-charge. Naka-charge po. Harang uli, like 27, like 28. Like number 29. Pero siyang harang. Ay, hindi pala. Ito nga pala yun. Suyusoy. Like number 30, Ate Krashiba. Di pa nakasubscribe, oh. Like 30. Like 32. Morning host at sa lahat from... Teka lang muna, Alvin Watchador, ah. Ayan ko na jacket. Yun, may jacket naman, oy. Morning host at sa lahat from Lane PH. Lagyan ko lang ng jacket. Hello my friend Tanying. Dan Thumbs Love from Ate Beats. From Vitamins for the Soul Vlog. Ate Krashiba, BGBG. May damit na po yan. Bababa po kayo ng link, ha. 4 minutes lang naman tong kay Ate Krashiba. Hello host. Hello din. Thank you for coming. And salamat sa like. Oy, wala nang pupuntahan. Ay, wala nang ano. Bigyan ko nga konti. Ayaw makita ni Mrs. eh. Yun. Hindi naman gumagana itong B8 natin. Maxine and Funny Vlog. Good morning, host. She shared to all FB page for possible viewers and joiners from Ate Beats. Thank you po, Ate Beats. Salamat po. Maxine and Funny Vlog. Yan. Meron siyang 1.11 subscriber. Bell all na po ako sa iyo, kaibigan. Gandang tanghali, Idol. May love shoutout sa iyo. Thumbs up from Taxi Uragon. Ayun natin, oh. Nandiyan po. Balang po kayo ng link, mga kaibigan. Good morning. Tamsakdan host. May moderator na po yan, kaibigan Maxine and Funny Vlog. Yun, kay Taxi Uragon po tayo. Taxi Uragon. Shoutout sa 6 viewers ni Host Tonying. Yun, picture na ate, oh. Picture na, oh. Picture na rin, oh.
Oh, picture na rin. Thanks kabayan from Taxi Oragon. Baba po kayo ng link para mayroon na bang ano, may mag-views tayo dyan, views, tapos malagyan ng, yun, nandito si kaibigan dyan, Sir Dan Adriano. Arlinda Manalang, hello. Hi din po, may galab shout out and good morning. Harang, Ate Kashiba, harang. Oh. So, tapos na, Ate Kashiba. 14 likes, sir. Hashtag Tunimaksam from Celis Lucy. Hashtag Joel Alingcastre. Tapos sabihin po, Ate Kashiba. Thank you po, Ate Beats. Tapos harang po, harang. Shopee. Matatapos na po, Ate Kashiba. Gandang buhay po sa lahat, Kondian Sir Dan. Hi from Arlinda Manalang. Salamat friend, Arlinda Manalang, BG. Bakas lang po. Driving pa ako, thanks from Taxi Oragon. Harang pa sir, from Silislosi. Sino na to? Ibang ano na to? Tapos na ba ate? Back with ads to support the host from Anti-Vitamins for the Soul Vlog. Dan po sa Nakapin Host from Maxine and Funny Vlog. Salamat po. Gayahin po ang pagdidikit ni kaibigan Tunin. Katulad nito, pinapanood muna. 4 minutes lang naman yan, 4 minutes. As Joel sir. Yes, from As Joel Alingcastre. Nag-live ako, medyo sinipag ngayon mag-live. Harang from Arlinda Manalang. Kaibigan Taxi Oragon, dito ko. Like number 81. Yan kaibigan Strange from the Heart from Brian Adams. Pangalawa kaibigan, Strange from the Heart. May like na Ba't yan may like na to? Pangatlo kaibigan, napanood ko na yata to 2 months ago. Kaya pala may mga like na. Pero okay lang, panoorin ko pa rin. Ito wala pang like Kaibigan Taxi Oragon. And ito pang 5. Like number 83. Harang Dan, good morning from Vienna Vlog. May moderator na rin yan, kaibigan, Vienna Vlog. Ads lang ako from Tita Beats, Vitamins for the Soul Vlog. Salamat po Tita Beats sa napakasulit at sulit na suporta. Kay Tunying dito pa sa Harang Ding from My Loves. Marami po kasi kayo gawa, sir. Marami po kasi kayo gawa, sir. Laki palayan mo, sir. Oo nga nakapagpatanim na tayo. Tapos na rin. Maghihintay na naman ng kulang-kulang 4 months para may makain na naman tayo sa ating hapagkainan. Yun, may ipipin ko rin ngayon si kaibigan dyan, Sir Dan Adriano ng maaga. Thank you. Thank you so much from Vienna Vlog.
AR Information Channel, good morning po from AR Information Channel. Sunod kita kaibigan, Vienna Vlog. Malapit na matapos itong Spreads from the Heart, 3 minutes and 30 seconds. Alam niyo po mga kaibigan, sa mga nandito, pag magdidikit po kayo, para po mapadali ang inyong pagdikit, mapadali ang inyong pag-views. Halimbawa, pupuntahan niyo itong si pupuntahan niyo po ito si Taxi Uragon, ayan. Para mapabilis, para agad kayo makapag-comment, paras lang naman yon, may ads din naman. Pindutin niyo lang po yung yung tatlong tuldok na yon. Yan. Pindutin niyo lang po yan. May lalabas po dito. Pindutin niyo po yung playback speed. Yan, tapos ilagay niyo po sa 2 times. Magpapas forward po siya. Pero yung ads niya, mayroon ads pa rin po yun. Para mapabilis po yung inyong panonood. Paras lang naman po yun. Handyman, mega love shout out kaibigan The Commander Bawang Vlogspot. Thumbs up from Kabsat Gold Igorot. Harang here. Mega love shout out sa lahat na nandito from Gold Igorot. Thank you my love. My love will see you through. Gold Igorot, mega love shout out. Aha, yun, nakuha na ni kaibigan Jan Sirdan. Padaan lang ako idol. Okay, no problem kaibigan Gold Igorot. Kayo pa, mga legit yung kaibigan, mga the best na kaibigan. Thank you. Miss Ling Channel, may galap shout out host. Good morning from Miss Ling. Miss Ling Channel, 175 subscriber. Dito pala ako nakadikit sa'yo, kaibigan Miss Ling. Dito ko sa what is the meaning of Mega Love Shout Out, MLSO, CPR Tamsak, LS, OP, and YT in YouTube. Nakuha mo na, kaibigan dyan Sir Dan. Ano balita po? Oh, balita mo kalimlim. Pero salamat at salamat at tawag nito. Kaya to. Salamat at umulan. Nagdiligan yung ating tanim na palay. Bakas lang po guys. Babalikan ko po kayo pag out dito sa live ni host from Vienna Vlog. Opo, ligit po yan, ligit. Tambay lang ako host while working. Hasta Gold Igorot, bigi. Miss Ling, host, pengi jacket. Oh, may jacket na. Na-traffic lang siguro ng konti. Atoy ni My Loves. Atoy ni My Loves. Sige, buha mo lang yan. From Nura Aron. Pasupport naman po kay My Love. My Love will see you through. Gamitin mo kasi yung Ate Nura Aron. Yung main channel mo, may live ka ba? Kaya ayaw mo gamitin yung mo. Hindi ba may love shout out? Ano balita? Shoutout po sa 20 viewers. Tambay lang host. Busy si Commander Bawang. Sige kaibigan Commander Bawang. Thank you so much host pagbisita sa bahay ko. Masaya talaga ako kasi binisita mo bahay ko. No problem. Basta pag hindi pag may time. Kasi pag marami live stream. Kasi, dalawa yung laptop ko sira isa eh. Kung hindi nasira isa, lahat ng live stream mapupuntahan ko. Kasi dito 10
Sa alam dito, 10. Pinapanood akong live stream. Tapos dito sa aking gadget, pag minsan pinagpapasapasahan, pwede rin sumuport. Kaya nabibisita ko lahat. Nag-love siya daw, Ate Yang, Nashimura. Thank you po Ate Yang. Nandito yung mga Team Jesus. Nandito, thank you very much. Good morning ding. Dan Saharang from Nura Aron. Nag-love siya daw, Ate Lunbit, Aksalan. Nagbisita rin ako ni Ate Lunbit ah. Shoutout po sa 22 viewers. Rose Pinay, hello po host from Rose Pinay. Rose Pinay, bata pa rin si Rose Pinay oh. Panoorin ko rin yung video mo Rose Pinay, yung Low Tide and Long Beach, Mississippi. Five minutes. O dito ka sana mo Rose Pinay ha. Low Tide in Long Beach, Mississippi. Like number 35 ako. Magdikitan po, magdikitan. Kaibigan dyan, Sir Dan. Yung taksiwat din, wait na ba yan? Ha? Taksiwat din. Hindi ko ba nakikita? Teka lang. Like number 43, kaibigan dyan, Sir Dan. 43. Tinatanong ni Mrs. tong paksiw at dinengdeng. Tina ko lang ha. Paksiw at dinengdeng. Si Ate Nura Aron to eh. So ito Ate Nura Aron oh. Paksiw at dinengdeng. Tamsak number 1, idol. Tamsak. Ano ka ba, Hanis Vlog? Ilang like na, 29 like na. Rose Pinay, may jacket na po yan ha. Salamat Hanis Vlog ha. Salamat po. Tamsak Dan Harang from City Five Glow. Yun, Ate Sis, thank you very much sa pa-birthday nyo kay Tunying. At salamat sa greetings. I-edit ko pa yan, i-edit. Tamsak Dan Bro Harang from City 5 Bro. Ati Krashiba in Paksiw at Dinengdeng, BGBG, Nura Aron, BGBG Harang, ambisyo sa like 27 hours. Ati Ying Nashimura, BGBG. Ano yun? Jocelyn Alcado, Liano Harang. Ilan kaibigan, tapos na subscribe my channel. Krashiba Konpe, good morning. Kambi, may galab shout out. Kape muna tayo to, Nying. Nahigising lang. Sige po. Tapos na ako. Nakagaling na ako ng bukid. Nakapamalingki na. Aglutok ding from Nora Aron. Nagalab shoutout sa'yo at sa lahat from Ate Ambe. Shoutout po sa 23 viewers. Nagalab shoutout. Bibigan dyan, Sir Dano. Pangalawa, nakakalimutan ko na. Harang. Like number 46. Aba, ba't 46? 47 na kanina. Paano nangyari yun? O, 47. Pangalawa harang, kaibigan dyan Sir Dan. Pang-apat. O sabi na eh, na late lang. O like number 50 na o 50. Na to, 51. Harang lahat, harang. Palit mo na ako sa nakapain, palit. Vienna Vlog. Tagabuhangin. Sino itong tagabuhangin? Pasyalan ko lang si tagabuhangin. Tagabuhangin 64 subscriber. Ano po may natin kaibigan tagabuhangin? Naka-LS main ko. Kabsat from Paksiw at Dinengdeng. Sige lang ate. No problem. Kailang birthday mo aling Tunying? Ay, nasabi ko ba? Karay.
Sa 13 po, lunes po, lunes. Sa 13 po, 13. Host, pwede ho babawi ako next time kasi matutulog. Sige, sige Ate Rose Pinay, no problem, no problem. Unahin natin ang trabaho. Unahin natin ang kalusugan. Basta nakapag-thumbs up na, nakatambay na ng ilang minuto, okay na yan, pasok na yan sa ating pasok na yan sa ating like, views, WH. Maraming thank you na yan para sa akin. Kapatid Jewel, kurang ati ambe. Pwede Ate Silis Luce, may galab shoutout. Salamat po. Baba ako primero. Sige po Ate Ambe. Tapusin ko lang itong kay Jan Serdan. Maano lang? Maiksi lang 1.30 minutes lang Tapos na kaibigan Jan Serdan. Pero itong iba, nasa ads pa Nasa ads pa rin Ads. Ito lang palang ads. Ito nasa ads na rin Sino ba tong live stream na to? Kadut-dut. Hanis Vlog yun. Thank you very much. Wow, sana all dami gadget kami sa tunying. Parang paksiw at dinding. May mga nahiram tayo, ate, Tinura Aron. Dating dikit na kapintang sakdan. Parang ate Nura Aron. Teka lang po ate, vitamins for the soul. Wow, salamat kuya from Jan Serdan. Si Rowena Teranya, may galab shoutout. Jocelyn Alcadeliano, may galab shoutout po. Di pa ako nakadikit para sa'yo, kaibigan Jocelyn Alcano. Liano. Aklado pala. Dito ako sa part 3. Last part. The Mr. and Mrs. Agsalod Wedding, Bayambang, Pangasinan. Taga Bayambang ka ba? Kaibigan Jocelyn, taga Bayambang ka? Balunggaw o Balunggaw? Pinapanood ko itong part 3 mo part 3. Like number 25. Bell all ka na sa akin kaibigan. Taga Buhangin, pwede malaman kung anong mail mo po. O mamarapatin lang po. Digitan na po. Shoutout sa 22 viewers. Yan, tapos na kaibigan dyan sir Dos Palmas Island Resort and Spa. Ano ba to? Ay, pangalawang video na, kaibigan Jan Serdan. Yun pa rin ba? Pangalawang video po na pala yun. Harang pa ako dito sa sa isang cellphone ko. Kaibigan Jan Serdan. Ben Laura Official, Ben Loria. Biglang shoutout kaibigan Ben Loria Official. Dito ko sa upcoming. Nangunguna, like number 1. Tapos panoorin ko tong Big Snake on the trail. Naligaw yata yung ligaw. Ate Philly ng Hong Kong, may galab shout out. Nag-live si sino ba yun? Sa akin. Jocelyn Liado. Yung may jacket ka na, kaibigan Jocelyn Alcado. Pwede ka na baba ng link mo, kaibigan. Na-late lang.
Mega love shout out Ate Rowena Tiranya. Good morning kaibigan Tunying from Ate Terry in Hong Kong. Joel Alingcastre like 59 sa nakapin. Thumbs up na from Ate Kusina ni Juicy. Vienna Vlog. Sungsi traditional Chinese sticky rice. Di ba nakasubscribe Vienna Vlog ako? Like number 62. Bell all. Isa. Pangalawa, Vienna Vlog, like number 63. Nakadikit na. Pangatlo, harang, like number 64. Oh. Sushi traditional ay Songshi traditional Chinese sticky. Tapos pang-apat, Vienna Vlog. Di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na rin. Like 65. Pang-lima, like number 66. 66. Sinacharge ko kasi nakalimutan kong charge ko gabi. Palit sa nakapin. Thumbs up na host from Ate Kusina. May galag sila taruin na Tiranya. May moderator na po yan, Vin Loria. Yan, tapos nga po dyan sa nakapin. Sunod ko si Ate Vitamins for the Soul Vlog. Anis Vlog pala. Sige, walang problema yan. Si Handyman pala, si kaibigan da Commander Bawang. Sige lang, balikan ko na lang. Jules Channel, may kalab siya tatos. Ito naka-live. Sige, okay lang, Jules Official. Kunin mo muna yung WH mo, walang problema sa akin yan. Hindi mo na ako makatambay sa'yo ngayon, baka pas mo na ako ngayong araw lang. Pas muna ako sa live stream mo, kaibigan Jules Official. Pero mamaya pagkatapos ko ng live stream ko, pupuntahan agad kita. Alam mo naman lagi akong present sa'yo. May galab shoutout, Manoy Nugi Hunter. May galab shoutout, Manoy. May galab shoutout Kusina ni Juicy. May galab shoutout Ambisyosa. Win It Mukbang, Tusok Lan House. Win It Mukbang, may galab shoutout, salamat. Laki na ng bahay niya, 3.38. Dito ko sa kaibigan, Win It Mukbang. ASMR, Japanese and Korean food mukbang. Like number 382. Pang 382 ako, kaibigan, Win It Mukbang. May moderator na rin po yan, kaibigan. Okay lang idol, no worry. May replay naman po thanks. Maksam! Ate Juliet. Bakas lang po guys, balayan ko po kayo pag out dito sa live ni host. Salamat po sir host from Jocelyn Alcado. Bababa ka rin ng jacket mo kaibigan Jocelyn Alcado Tapos na ako dito sa part 3 mo, yung wedding, Bayangbang Pangasinan. Ben Loria Official, tapos na rin ako dito sa sa Big Snake on the Trail, like number 24 ako. Ang lakas ng lakas kahapon, grabe. Bigla akong bumaba sa 3.2. Di na ako nangingisda. Tapos na pala Ligtaan na naman. Gawin mo ito.
Baba ka rin ang bago mo, Maninog Enter, yung lechon. Yun ang napanood kong last na napanood kayo, lechon. Video na ako from ating Tirian, Hong Kong. From ating Jilit. May galap siya na, Jilit mo bang? Ben Loria, nag-drop din ng bahay. Vienna Vlog, done sa'yo. Hi Ma'am Rowena, di ka daw mangisda sir. Di ka daw nangingisda sir. Lagas ako 10, Oo nga, kahapon lagas ko 20 plus. Nagtaka ako. 2 point ano ko ay 3.25, naging 3.23. Tapos naging biglang 2.20, 3.20 nogs. Daddy, ang lechon. Di ko napansin ang lagas, hindi ko na tinatandaan subs ko. Dininan ko lang kahapon, nagtaka ko. Nayaan ko lang. Ate Ambe, like number 44. Bababa lang po kayo ng link ha. Notify me. Swimming na naman si Ate Ambe. Pangalawa Ate Ambe. Like 45. Notify me. Para kahit pag busy yung ating main. Like number 46 Ate Ambe. Musit lulo. Ay, tika lang, ba't di ko na-notify? Musit nga ate, hindi na nga tayo nangingisda. Like number 47 Ate Ambe. Notify me. Then ito, Ate Ambe, like number 48. Ay, 47. Notify me. Palit ko muna si Ate Vitamins for the Soul. Nasaan ba yun? Ate Vitamins for the Soul. Sunod ko si Anis Vlog. Pa-subscribe din po dyan, mga kaibigan. Unang entry, $14 yan. Makinig lang mag-subscribe at tawag nito, ibigay ang inyong best comment ayon sa salita ng Diyos para may chance na manalo ng $10. Sa link na to, thank you. $10 po yan ha, $10. Yung pinakamagandang comment po na ayon sa ating salita ng Panginoon Diyos. Nasa ano po kasi tayo, Team Jesus. Kasali po tayo sa Team Jesus, kaya naman kahit may mga problema tayo, hindi lumilipas lang yung mga problema. Ate Vitamins for the Soul, nandito po ako, like 196. Mga ano lang po, Ate Beats, Tita Beats. Parang lang ako ng dalawa. Dalawang paharang lang. Pangalawa po, Tita Beats. Like 197. Harang po, pangatlo, like 198. Sakto to sa 200 200 like. 198. 199, di pa nakasubscribe, Tita Beats. Subscribe ko na rin po. Harang din, harang. Pang 200 likes. Sakto 200 likes, Tita Beats. Harang din, harang. Sunod ko dyan si Anis Vlog. Mag-comment po kayo ng magandang comment dyan kay Tita Beats. Sigurado po ang inyong dyan. Jids TV Official, mega love shoutout. Trixie Vlog, good morning from Trixie. May moderator na rin yan, kaibigan Trixie. Morning everyone, have a good day from Jade TV Official. Mega love shoutout sa kaibigan. Thank you my friend from Tita Beats. No problem po, salamat din po Ate Tita Beats. DJ Myra, Tamsak, Idol Host. Ben Loria, Ambisyosa, Dan and Paul Package.
Kaibigan Binloria. Pati morning, nakatambay lang sipi ko, naglalaba kasi ako. Under ka pala pati. O, pakatikas mo, under ka pala ako, hindi ako naglalaba eh. Tigasin pati. Tigasin. Make love shout out host and all here from DJ Myra. Golden State champion, Golden State. Bukas uli yan, game 3. Make love shout out. Good morning. Punta na. Hashtag kusina ni Jose from at Joel Alin Castri. Thumbs up na Kabsat Ampi from Kabsat kusina ni Jose. Sana hindi kayo matakot from Binloria. Opo, bakas-bakas lang po ah. Di ka daw nangingisda sir. Dan Binloria, laki ng snake. Ate Regina Channel, yun. Thank you very much. Tigasin ba idol to niyo? Tigasin, si Mrs. ang Tagalaba. Si Mrs. pang Tagalaba, ano lang tayo, sa bukid lang talaga tayo, sa bukid. Please, bawal ang dantamsak. Yan, pinapaalala na nga po agad ni Ate Bits, bawal ang tamsak, pabalik, kasi walang kwenta yan. Imbis na magbabakas kayo ng mga ganyan, ayusin na natin ang pagbakas para the best ang Di tayo magsisig, di tayo ilagas. Para magandahan naman pag nag-review si Whitey, magandahan naman yung magandahan sa comment, magandahan siya magbasa. Ang ganda ng comment nito ah. Full watch at iba pang spam word para hindi ma-delete. Maraming salamat. Siyempre kailangan di natin lahat iasa sa magulang natin. Kaya lang naman. Palusot ka pa pati, palusot. Driver kami siguro pati. Pero ayos lang pati, no problem. Joke-joke lang yun. Pag minsan naglalaba din ako dito. O nag-aaway kami ni Mrs. Dan Vitamix, Emin Lord. From Ate Juliet Mukbang. Maksam, pasukliha, spam yan. Alin ba yung spam? Ayan ka na naman Ate Juliet. It's me, hello po from It's Me. It's Me na daw. Black Mamba Capture. Ba't napunta na sa Black Mamba? Yung kay Binloria to eh. Tapos na kasi ako dun sa kaibigan, Big Snake in Thrill. Dito pa ako kaibigan within mukbang mahaba kasi 22 minutes. It's me, dito ako sa yung change in material when exposed to temperature. $526 subscriber. Salamat sa pagbasa ng aking comment, my friend, from Ate Vitamins for the Soul Vlog. Opo, babasahin ko talaga yun para hindi ma-spam yung spam Michado. Sino ba nag-comment doon? Michado. Dana po tamsak sa'yo from It's Me. Dami sa aking ganyan. Mag-comment. Ano mo na lang, Ate Juliet, pag mga comment na ganon, ang ginagawa ko, nag-reply ako sa kanya, tapos pagka-reply ko, dinidelete ko. Ma'am Regina, musta na? Help mo from Ate Juliet Mukbang. Pwede po bang makahingi ng ayuda sa host? Kahit konti lang po. Sige, no problem. Bababa ka lang ng bahay dyan, kaibigan, It's Me. So mamaya ipipin kita. Sunod-sunod lang kasi kaibigan, It's Me. Hindi naman pwedeng ikaw ang pumasok, nagbaba ka ng link, ikaw ang ipipin, hindi pwede. First come, first serve. First come, first pin. Salamat sa pagpin, my friend. Please, gamitin natin ang ating main sa pagbakas para mapasalay sa raffle draw. Sa link na ito.
ng $10 win. Mananalo po ng $10 yan ha, kung sino pong magandang comment para sa ating galing sa ating Bible para sa ating Panginoon. Sana manalo ako, vitamins ba? Oh, mag-comment ka na maganda, Ate Juliet. Yung, di ba may 200 liters dyan? Ayun, sunod po ako. Di ba may 200 liters dyan? Ubusin mo yun. Alam mo kasi may mga babae din na tamad sa paglalaba, pero nga pag nakakita ng pera sa wallet ng asawa, nako, mabilis pa yan sa alas 4 ng umaga. Makapagluto na yan. Tama yan, kayo pade, Yokohama. Tama yan. Tama yung sinabi mo, pag nakita yung makapal yung pera mo sa wallet, alam na. Sabihin sa inyo, Agong! Darling! Tapos na ako maglaba, nakapagluto na rin, kakain na. Meron din tayong 20 winner ng $5. Pag-aralan lang ang Mateo 15:28, doon kukuha ng mga tanong ng 20 question. Yan yung mga nagbabasa po ng Bible. Pag-aralan niyo po ang Matthew verse 15 to 28. Basahin niyo lang po yun. Doon kukuha ng tanong si Tita Bits. Kaunta si Yokohama. Ano Maxam? Ano ba yun? Gondigrot, bigi-bigi. Di po kasi ako makamove on. Nalagasan na naman ako. Di, kaibigan din si May. Lahat tayo nalagasan kahapon. Nalagasan. Dati 3,250 ako. Hindi naman ako nangingisda. Pero ngayon bumalik ako sa 3,200. Huwag niyong isipin yung lagas. Ganyan din kami noon. Pangalawang harang natin, Tabitso. Ganyan talagang lagas. Alam mo kaibigan, it's me. Pag may nagdikit sa'yo, tapos nakita mo yung comment niya, pag alam mong spam, replyan mo. Sabihin mo, pwede ba makikisuyo kaibigan sa susunod? Ugaliin na natin, wag mag-comment ng mga spam comment na ganyan. Kasi malalagas ka lang din, sayang lang yung pagdikit mo sa akin. Pagka-reply mo sa kanya, after 5 minutes, mababasa niya na yun, magpa-pop up yun sa kanya, magpa-pop up. Pag nabasa niya yun, after 5 minutes, burahin mo na yung comment niyang spam. Katulad nung, dikit na ako sa'yo, kaibigan, it's me. Pabalik, ganyan. Dan, it's me. Full watch, tapos di naman nood. Pag mga ganong comment, di nanonood yan. Mga full watch, pabalik. Dan, pasukli, mga hindi nanonood yan. Gusto lang yan dikitan. Replyan mo siya baka hindi naman masamang maging totoo ka eh. Eh ako, nagpapakatotoo lang ako, prangka. Eh kung magalit kayo sa akin at naprangka ko kayo, wala akong magagawa. Basta tinutuwid lang natin yung tama. Eh kung naprangka kayo at yun ang gawain ng dumikit sa'yo, naprangka mo siya, tinamaan siya, ay ganun ba, napaka-arte naman ito, siguro ganun. Eh wala tayong magagawa, basta ang importante, itama natin yung mali. Sumunod man sila o hindi, wala na tayong magagawa. Basta ang importante, napayuhan natin sila ng tama. Aha, tama kaibigan Tunying. Oo nga po, kasi marami akong nakaprangkang hindi naman pinagsasabihan ko lang sila. Kung sumunod sila, di okay lang din. O, di para sa kanila naman yun. Kung hindi sila sumunod at magalit sila sa akin, ay bahala sila. Milyon po ang YouTuber dito sa mundo, milyon. Kung magalit sa iyo 1 milyon, marami pang milyon na magsusubscribe sa iyo. Magalit sa iyo 100,000 na YouTuber, marami pang YouTuber na 100,000 ang makukuha mong legit. Yung sasamahan ka sa channel mo. Kahit ano mangyari.
Pagkatapos ng lahat ng nagawa, sasabihin sa'yo, sa asawa mo, love, nakaligo na ako. Ano gusto? Gumaling ka na naman, pag-iukuha mo. Alam na natin yun, ganun talaga. Hindi Fugbang, Dan Tuyo. Ay, palit mo na pala sa kapit. Palitan mo na katay-tabit sa. Siguro marami naman ang ano, dumikit sa'yo. Or marami na rin nanood. Teacher Nob, mega love shoutout kaibigan. AR information. Teka lang yan, AR information ha. Hoy, tignan mo yung listahan ko. Hanis Vlog. Yan, paligid po yan. Nagbabalik din po yan. Yung batang yan. Tama nga po yun. Madami po kasi talagang minsan nga po nasusungitan pa. Meron po akong experience. Jacket lang po. Ayaw po mamigay. Ayun na hindi, ano, sa akin naman, hindi naman pwede yung ganun. Basta, pag pumasok sa live stream ko, kaibigan, it's me, tinitingnan ko kung main. Pag main, ano na yan, tawag nito, automatic na yan, may jacket na agad. Pero pag konti lang subscriber, tapos ang video ay sa 2-3, tatanungin ko yan kung anong main. Pag hindi nagsalita, wala akong magagawa. Pero pag nagsalita, ito po main ko, dadyakitan ko siya, pagka-jacket ko, pag binaba niya yung link niya, at nakita ko yung main niya, tatanggalin ko na yung jacket doon sa media niya. Sabihin ko siya, pag-ipasok muna ng main mo para maganda. Hindi naman po tayo ganyan na nagla-live stream. Akin na po, nagtuturo lang po tayo ng tama. Second entry, 14 winner. Manood, mag-subscribe at bigay ang inyong best comment ayon sa Word of God. Thank you from Tita Beats. Legit naman po ako, sabi po sa akin, mga loyal lang daw po ang binibigyan na ni jacket. Sino bang live streamer yun? Di pa rin tapos yung jacket ay jacket. Harang Tita Beats oh. 15 minutes, Tita Beats, 15 minutes. Pares 15 minutes. Bali 15, 30. 45 minutes po. Skip ko na po muna Tita Beats para makapag-ayuda tayo ng iba. Ako, di lang sa legit, very supportive ako from Yokohama. Supportive to si kaibigan Yokohama. Dati hindi vlogger yan eh. Napilitan mag-vlog na rin daw. I agree my friend, ituro ang tama para masanay kung ano ang tama kasi pinaghihirapan ng bawat YouTuber ang kanilang mga videos kaya dapat na ma-encourage natin. Harang bro, oo nga kay Ate Beats, tinuturo ko yung tama para isa pa nga pinapalaganap ko Tita Beats yung no skip ads, full watch. Para po maging full watch kayo, tinuro ko na po para maging full watch sa didikitan. Ano ba ito si ano? Yan si Hanis Vlog o ayan. Si Hanis Vlog. Yung nakapin. Para po mapabilis yung kanyang video. Pag monetize po yan, may ano rin po yan eh, may ads. Pindutin niyo lang po yung tatlong tuldok, ayun oh. Tatlong tuldok na yon. Yan, pindutin niyo lang po yan. Tapos punta po kayo dun sa ano, playback speed. Punta kayo sa times 2. Para mapabilis yung play. Buy muna sa ngayon. Sige, kaibigan, Goldigarat, kabsat.
Good morning host from Genie 90, Genie 17 Vlog. Harang pa po. Ganyan lang po ang gawin nyo para mapabilis. Para ma-full watch nyo po siya. Dito ko sa Hannes Vlog, like number 10. Pangalawa, Hannes Vlog, pangalawa. Like number 11. Pangatlo. Like number 12. Pang-apat. Like number 13. Pang-lima. Like number 14. 14 yan. Sakto sa 14 yan. Palablab sa upcoming premiere from Ate Emma's Helping Hands. Nag-love shout out all from Super MC. Kaya na pa kita nakita, Ate Meralisa. Sorry, nalate. Nalate yung aking pag-mention. Nag-love shout out all from Super MC. Sis Kusina Juicy, nag-love shout out. Danyo ko ama, dami tinda. Kita tiyan mo, Lods. Laki tiyan niya, laki tiyan. Nandito kayo na si Padi. Nug-enter. Sino may gusto ng jacket? Bibigyan ko kayo. Yung galing sa sementeryo, maganda. Like number 51 bro. Salamat bro. Meron na tayong isang oras. Ate Regina Channel. Salamat sa pagbaba ng link. Ate Regina, pangilan mo sa Ate Regina? Arlinda Manalang, Jan Serdan, Commander Bawang, Goldie Gurot. Yun, tapos na siya nakapin. Dito tayo kay ER Information. Handiman muna. Commander Bawang, Black Spot. Emma's Helping Hand. Back with ads to support the house from Ate Beats. Jenny, RDL TV Manlib, Harang Lakay. Salamat Lakay. Nakalive ko ba Lakay? Okay lang yan. Basta isilip yung Lakay. Lakay, nandito na Lakay oh. Lalong nakakapugi Lakay itong Mega love shout out sis Vitamins for the Soul Vlog from Kusina ni Juicy. Shoutout po sa 18 viewers. In God We Trust TV, mega love shoutout kaibigan, In God We Trust. May jacket na po yan, In God We Trust. Like 55 host. Mega love shoutout po sa iyo at sa lahat from In God We Trust. Kusina ni Diyos, say hi. And love in care emoticon, mega love shoutout from Emma Helping Hand. Ashley TV, mega love shoutout po sa lahat ng nandito. From Ashley TV. Tapos na pala, Honey Vlog oh. Harang po from Ashley. In God We Trust. New upload those. Pwede po watch dikit. Di pa dikit. Salamat sa di pa dikit. Salamat. Kusina ni Jose. Dan po. Pulpa. Kusina ni Jose. Mega love shoutout. Upcoming premiere. Wala vlog mga lalabs from Ate Emma Helping Hands. ODW na kapin. Magdikit-dikit na po mga kaibigan, magdikit-dikit na mga kaibigan. Five minutes po ang ibabang link wag short para may WH na makuha. Ate Super MC, baba ka rin po ng bahay, Ate Super MC. Wait lang po, saglit lang, inom lang po ako, inom.
Hi Emma from Ate Juliet. Danis, wow, napakaganda ng animal, dati friend. Harang host from In God We Trust. Hi Mami Juliet, mega love shout out. Joelalyn Castri, Bigi Bigi. In God We Trust TV, mega love shout out daw, sabi ni Kusina ni Juicy. Enjoy lang lakay. Well, lakay, thank you very much sali ah. Thank you very much lakay. Kaya gising lang, kape muna tayo mga lalabs from Ate Emma. Commander Bawang, sarap ng kilaw na dilis. Enjoy lang lakay from RDL TV Man Leads. Yes, Ma'am Juliet Mukbang. Shoutout po sa 16 viewers. Yun, tapos na ulit oh. Hanis Vlog. The Commander Bawang. Premier lang pala yung Commander Bawang o pakitams ka naman sa may premier. Like number 12. Like number 12 oh. Bro Commander Bawang. Notify me. Parang lang ako, parang. Larry Panarigan, may good morning host at sa inyong lahat. Silipin ko lang si Larry Panarigan. $502 subscriber. May moderator na rin po yan. Bababa rin po ng link. Baba ng link para ano. In God, OTW from Ate Super MC. Yan si Ate Super MC 22 Vlog. Nag-aayod rin po yan. Pwede bang tumambay host? Sige na po, no problem po. Baba po ng link. Baba ng link. Commander Bawang, like number 13. O, like number 13. Ano yun? Ano yung astig? Pangatlo, kaibigan Commander Bawang, hindi pa nakasubscribe oh. Idikit ko na rin kaibigan, it's me, Dan po sa nakapin host from It's Me. O, like number 14. Like number 15. Kaibigan Commander Bawang. Oh, 15. Like number 16. Oh, pang 16 talaga ay Commander Bawang. May galab shoutout. Di mo pala nakadikit oh. Idikit ko na rin kaibigan. Nag-love shout out, Jing Vlog. Nakatambay lang ding from my love. Next po sa nakapin, handyman. In God We Trust. Ben Loria. Dito kay Ben Loria. Busy agluluto from my love Bastag Ate Nora Aron. Imas beautiful, tusok na lahat. Premier mo ang sayaw sa Japan ha. Beautiful match, oh my god. Dahil sa nakapin, handyman from Ashley TV. Mega love shoutout Achi Aron. Jim Vlog nag-BG-BG in Ate Emma. Handyman dan sayo from Kusina ni Josie. Larry Panarigan nag-drop din ng bahay. Lipat bahay na gamin. Ay, maglilipat bahay kayo. Bin Loriao.
Binloria, unang giveaway. Mami Juliet, thank you so much. Te Emma, I miss you. Bin L'Oreal, like number 27, unang giveaway. Harang. Pangalawa. Like number 28, Bell All. Pangatlo, kaibigan Bin Loria, like number 30, may dumikit ng isa. Bell All na rin, oh. Pang-apat, like number 31, Bell All. Harang din. Doon ako mag-live. Magpapakita na ako. Ha. Panglima, kaibigan Bin Loria. Nagkasakit ako at si Aaron nung isang araw at okay na ako ngayon. Kaya pala hindi ka nag-live nung Sabado. Pero Biyernes nag-live ka. Ate Emma. 3 minutes lang tong kay kaibigan Bin Loria. Ganun ba tayo? Pagaling ka. Oh, isang Martes lang yan. Magaling na yan si Ate Emma. Bin Loria next pin. Nagbabakrit lang po ako. Nagbabakrit ah. Rowena Tiranya. Sunod ni Ate Rowena Tiranya. Kusina ni Jose, tapos Juliet Mukbang. Ben Loria Official, dan dikit na ako sir from In God We Trust. Ben Loria Official, dan na po sa'yo. Sana po masuklian. Basta ito, ulitin ko sa kaibigan, it's me ah, it's me. Basta maganda yung bakas mo, babalikan at babalikan ka ng mga yan. Maniwala ka sa akin. Pero kung yung bakas mo, mga, yung short lang, magdadalawang isip pa yan, hindi ka nanood. Kaya nga may 200 letters dyan, 200 na letra na gagamitin. Kaya linagay ni YouTube yan na 200 na letra. Para mabasa niya pag na-review niya na talagang nanood ka, nagandaan ka dun sa kanyang video. Ganyan po yun mga kaibigan. Kaya lagi ko pong sinasabi, manood para may magandang may comment. Kasi kung ang dikit mo lang naman, halimbawa ito kay Bin Loria, oh, Big Snake on the trail. O kung ang comment mo dito, oh, laki namang ahas, ingat, ganyan, maanoan siya. Kung nanood ka, mag-iisip yun. Ano yung ginagawa niya? Naglalakad siya ganito hanggang matapos. Habaan niyo yung comment para balikan po kayo agad. Kadream Vlog, may galab siya to, Kadream. Ano bang may mga kaibigan Kadream Vlog? Ipasok mga mo na yung kapangarap kasi hindi nakikilala yung kapangarap vlog eh. Kahit dun sa comment mo, hindi ko rin ma-search yung kapangarap vlog. Sanayin niyo mga kaibigan, sanayin niyo munang gamitin ang main para pag nagkita-kita kayo, halimbawa kahit saan mang live stream, ma-shoutout kayo, shoutout kapangarap vlog, shoutout ni Maxam. Ako hindi po ako sa totoo lang po. Base sa aking experience mga kaibigan, hindi po ako gumamit ng ninja sa pagpupunta sa live stream. Kaya kahit po sa ang live stream may nagsa-shoutout sa akin, may galab shoutout ni Maxam.
Huwag niyo pong sanayin na gumamit ng ninja. Huwag kayong maniwala dun sa... Kaya gumagamit ng ninja kasi pag ginagamit ang main, laging lagas. Hindi po yun. Depende po sa nagdidikit yun. Depende po sa nagsusubscribe yun. Pag ang subscribe kasi kalimbang all lang nag-subscribe sa inyo, kalimbang all. Tapos di naman nanood, nag-comment lang ng tsamba-tsambang comment. Eh wala rin talaga. Lagas din talaga yan. Pero pag inaayos ang pagdidikit, may iwasan po natin. 30 support sa'yo, Ate Emma's Helping Hand. 110 si Rowena from Super MC. Dan sa'yo, Bin Loria from Larry Panarigan. Yun, tapos na. Kaibigan Bin Loria. Wala na yata siya. Okay lang kahit wala na. Ayudahan pa rin natin yan. Kasi nakapunta siya sa atin ng ano ng nakapagtamsak sa sakit sa atin. Kaya dapat din natin bigyan at ibalik yung kanyang pagpunta. Dan, Mami Juliet. Dalawa talaga account ko. Pati to ako, main channel mo to kaibigan. The Dream, Ka-Dream Vlog. Thank you so much sis Miralisa from Super MC. Sige, lalagyan ko ng jacket Ka-Dream ah. Lagyan ko ng jacket. Imas beautiful. Imas beautiful. Eat tayo. Laban na ha, premiere ko. May premiere ka natin, Juliet. Kuya, dito ako, yehe. Dami isda. Dami uhulihin. Nasa harang pa ako. Kaibigan Jim Vlogs. Thank you very much. Gusto na yung anak mo. Thank you so much, Kuya. Hashtag Joel. Shoutout sa'yo from Ate Emma's Helping Hand. Yan, tapos na rin o, Bin Loria o. Harang pa to, harang. Ito, tapos na rin o. Baba ka ng link mo, Miss Ogot. Sayang lang po from Jim Vlog. Sige. Nora Aron Vlog, nag-drop niyo ng bahay. Mami Juliet, di ako kumakain ng guyabano. Masustansya yun, Ate Emma. Kanino nang live stream to? Ate Romena Taranyaw, like 114. Hi Ate Juliet, nag-love shoutout po sa'yo. Like 114. Like 115. Ate Rowena Taranya. Tapusin ko lang itong thriller. Ano ba ito, thriller? Oh, 1 minute lang naman yan. Harang from Joel Alincastre. Like 116. Like 117. 5 thumbs up po, 5 thumbs up. Like 118. Kuya, yan na po. Nagbaba ako. Sige, no problem, isugot. 112 na suporta, Rowena Taranya, full watch sa piano mo. Palipad na naman si kaibigan Jenny 17. Salamat sa cool. Sa pa-cool dyan. Sa sticker call from Jenny 17 Vlog. Harang pa from Joel Alincastre. Harang from Super MC. Upcoming premiere. Dan support sa nakapin. God bless. Hashtag Jenny 17 from Joel Alincastre. Super MC 22. Full watching sa video mo sis. OW sis Post Larry. Palit na sa nakapin. Palit. Sino ba kasunod nun? Kusina ni Juicy. Natakpan na. Video Naira. Teacher Noob. Ate Juliet, kusina ni Juicy. Super MC.
Saglit lang naman to. Dito tayo kay DJ Mayra muna. Baba nga po ng ano, ate. Ay, Nora Aaron pala. Yan na, tapos na. DJ Mayra o DJ Mayra. Premier din pala, premier. Yun, okay lang, premier. Light number 24. Light number 25. DJ Mayra. Like number 27, may dumikit na isa. Like number 28, DJ Mayra. Di pa nakasubscribe, subscribe ko na din. Like number 29. DJ Mayra. Genie 17, pin po kita mamaya ah. May mga kasunod pa po kasi sunod. Ate kusina ni Jose, yun, nakita ka na. Ate kusina ni Jose oh, like number 92. Isa. 92. 93. Ate kusina ni Jose. May like na pala, may like na. Ito 93. Uh, 94. Ate kusina ni Jose. Uh, 95, 96. May dumikit na isa. May nag-like na isa. Dan si Semiralisa, Laybag Channel. Miguel of Ciudad Edruban from Laybag Channel. Itong Laybag Channel na naman ito. Dating dikit, tusok. Hello from Laybag Channel. Shirley siguro to. No copyright, ito yung sound. Anong main mo kaibigan ng Laybag Channel? Shoutout from EC3 Gaming. Shoutout to all. Harang, tusok, dating dikit. Mega love shoutout. Baryotic Boy Tips. Mega love shoutout. Manong ko, thank you very much. Laybag Channel, nag-BGBG with clap. Kuya Bargyotic, may kalab shoutout from IC3 Gaming. Naraaraw nag-drop din ng bahay. Ilang minuto to? 9 minutes? Di ba pa? Kusina ni Jose, sunod Ate Juliet Mukbang. Mabang Ate Juliet. Ate Regina channel muna tayo, Ate Regina. Ate
Ate Juliet, baba po ng bahay mo, Ate Juliet. Sunod si Ate Emma. Pakatapos ni Ate Juliet. Tapos in God we trust. Huwag po kayo mag-alala, ipipin ko po lahat yan. Babalik-balikan ko lang po. Ronmore TV, may galap shoutout po sa lahat from Ronmore. Thumbs up the nose from Ronmore. Anong main mo kaibigan Libag Channel? Hindi nagsasalita eh. Back with ads to support the host. Jim Vlog, BGBG, Regina Channel, Dan with Bakas from AC3 Gaming. May galap shoutout MC, 22 Vlog. Bro Gagamrak, babaran ng bahay mo bro. Jim Vlog, BGBG. Shoutout sa 12 viewers, 63 thumbs up. May galap shoutout, host Bariotek. Dan Achi Aron. Out muna bro, from Gagambrak TV. Baba ka ng bahay mo, bro Gagambrak. Yung naplatan. Pero napanood ko na yun, naplatan ka eh. Ay, muntik nang sumabog pala. Out muna bro. J17 in Jim Vlogs, nag-BGBG. Bro Tonying, ano po ibig sabihin ng harang? Ads yun, kaibigan. Nagpapa-ads ka. Ibig sabihin, pag, di ba, pag magdidikit ka no? Magdidikit tapos papasok ka ulit sa live stream ko. May ads doon, wag mong i-skip. Yun ang ibig sabihin ng harang. Ibig sabihin, yung harang, talagang support ka sa nagla-live stream. Kasi kahit di ka magpalipad sa nagla-live stream, katulad niya, nagpalipad si kaibigan Jin17. O kahit nagpalipad siya, naghaharang pa rin siya. Yan ang ano na, yan ang kaibigan na talagang ano, sulit talaga, talaga nakasupport. Kasi pag lagi kang nasa bahay mo, ano ba ikaw, nasa bahay ko lagi. Pupunta rin ako sa'yo. Pag nag-live stream ka na, andyan din ako. Suportahan lang ba? Yun, harang na Ate Kusina. May galap siya dati may Kajiyama. Tam sa Karagos, pamati may Kajiyama. May galap siya tao, sis MC, pamati may Kajiyama. Dan tusok na ako sa nakapin. From Super MC. May galap shout out. Salamat din po ulit sa watching from Kuwait. $2 from IC3 Gaming. Salamat po. Sunod ko lang po kayong ipipin ha, mga kaibigan. Kung sino po yung nauna, siya po ang susunod ng ipipin. Si Zero South sa Sausa, may grab shout out. Bon dia amigo, may grab shout out my friend. 64 thumbs up. Larry Panarigan, Dan, dating dikit sa nakapin. Harang Ate Kusina oh. Harang na rin po oh, Ate Kusina ni Juicy. Oh, tapos na po oh. Bigil lang host from Ronmore TV. Sige lang po. Pag sinabi ko pong baba ng link, baba na ng link. O, tapos na po ate o. Ate Kusina ni Juicy. Tapusin ko lang po yung harang. 31 tusok sa nakapin from Joel Alengcastre, hashtag Regina Channel. It's me Dan, check. Anong main mo Libag Channel? Parang si Shirley to eh. Pero iba profile picture niya eh. 18 subscriber, no copyright eating, sound effect. Libag.
AC3 Gaming, nag-drop din ang bahay niya. Oh, paki-subscribe ko, mga kaibigan. Tsaka si Jenny17, ang masipag pong lagi nagpapalipad. Kung sino yung Diyos, salamat po from It's Me. At Regina, oh. Premier lang naman kay At Regina, oh. Like number 35. Notify me. Pangalawa, At Regina. Like number 36. Notify me. Para mag-notify siya. Pangatlo po, At Regina. Like number 37. Pang-apat po, At Regina, like number 39, may dumikit na isa, oh. Notify me. Tapos na, sabi isa. Ito. Oh, pang 40, At Regina, pang 40. Like 40. Naka-notify po lahat yan para kung sakaling ka-charge or low-bat yung main, mag-notify pa rin sa ating ibang cellphone. Next, ate saan ba yun? Delete mukbang. Yun, delete mukbang. Premiere din, premiere. Ate Juliet, Guyabano, like number 14. 15 na, 15. 10 minutes, hindi pala premiere to. Pangalawa, Ate Juliet, Guyabano, like number 17. Ito sa Guyabano, ate, Guyabano. Like number 920. Like number 20 yan, ate, 20. Like number 21 to 21. 21. Like 22. Wait lang po, ate Emma, wait lang, saglit lang, baka magtampo yung mga nauna sa atin. Sabihin na naman, may kinikilingan na naman ako. Lima.
Kuya, paliguan ko lang ang mga anak ko. Dito lang tambay, sipi ko sa'yo. Sige, sige lang kaibigan, ano. Di baba muna bago ka mag-ano, may suot. Pakibaba uli nung yung link, natabunan na. Manny Christ follower, may galab shout out. Tima Salpinghan, may galab shout out sa'yo. Regina Channel, dana po ako sa'yo. Sub greeting po sa premiere. Vitamin for the Soul Vlog, may galab shout out po sa kaibigan from Manny Christ follower. It's me, may galab shout out from Ate Mika Giyama. Dan thumbs up, Ma'am Regina, beautiful. Musta na ang health mo? Nora Vlog, dana po sa'yo. Salamat. Nakasama ako sa pamamasyal mo. Hey, dami ice cream. Ron Moore, Nora Aaron Vlog, Dan Dikit with Bakas. Juliet Mukbang, Dan sa eating guyabano mo. Dikit na rin ako. Pasukli na lang po from IC3 Gaming. May sugot, may galab siya from IC3 Gaming. Thank you guys sa pagpin. Tambay lang po host. O, basta sunod-sunod lang. Juliet Mukbang, Dan na po sa'yo. Sub na po. Masuklian ako. Sana po masuklian ako from It's Me. IC3 Gaming, Dan Pulpa from Ate Kusina ni Juicy. Shoutout po sa team viewers. Salamat po sa 65 thumbs up. Mayroon na po tayong isa't kalating oras. Juliet Mukbang, Dan na sa'yo. Naglaway ako sa guyabano mo. Jan Sir Dan, BGBG and Ate Beats. 65 thumbs up house from Dan Rose TV. Harang from Kusina ni Juicy. Nora Aaron, nag-drop din ng bahay si Nora Aaron. Kuya Tunying, bata pa bahay ko. Paayuda po. O, bibigyan ko yan, IC3 Gaming. Wait lang. Basta drop ka lang ng link. Kung sinong dinikitan mo, i-mention mo lang. Pag-graduate ng grade 2 po. Ilan na pa yung ano mo, tika lang. O yun, pag-graduate nga ng grade 2 to si IC3 Gaming. 12 lang kailangan, 12. At timiralisan yan, nandyan ka ba? O, nandito si Dan Rose. Sige, mapag-graduate natin yan, IC3 Gaming. Like Dan House, may galab shoutout. Good morning, Katonyi Maksam from Sirli Official. May galab shoutout sa lahat from Indian Vitras. MC22, may galab shoutout from Dan Rose. Ate Ima, masarap ang guyabano lalo na pag matamis from Nora Aaron. May galab shoutout po sa lahat ng bisita ni host. Kaibigan Shirley, sa'yo ba yung Libag channel? Kaibigan Shirley? Mag-off na ako, my friend, kasi pang 10 PM na dito. Sige, 1 minute, no problem po. Good night. Maraming salamat sa mga bagong kaibigan. Babalikan ko kayo sa ng inyong play all every night. God bless us all. From Tita Beats, Kuya Tunying, Sara Image to. Second account ko to for gaming. Ay, ikaw ba yan, Sara Image? Ngayon ka lang nagpakilala kasi. Pero ganun talaga, sunod lang. Pag-read to ka lang pala, pag-read to. IC triple watch Dan, dikit. Dan Rose, may galab shoutout sa'yo. Yun, harang na ate yan o. Ate Juliet, harang na o. Tatlo na yung harang o. Ito matatapos na rin o. Pastor Christ Follower TV, may galab shoutout sa'yo. Christ Follower TV, may galab shoutout. Harap pa sir, from Joel Lencastre. At si Aaron, may galab shoutout sa Shirley. Dan Rose TV, may galab shoutout sa'yo kaibigan. Ingad Vitras, may galab shoutout. Ti Emma, ha. Super MC, may galab shoutout. Bakasyon, kakasi Ti Emma, from Nora Aaron. Shirley, sa'yo ba yung Libag channel? Huwag mo nang tanongin tayo magpakilala. Hindi, para lagyan ko ng jacket kasi 18 subscriber. Huwag mo lagyan. Huwag mo lang kasapit. Gagalit na naman si Mrs. kasi pag nagtatanong ako hindi sumasagot na gagalit siya eh. Di pa kasi ako nakatikim ng prutas na guyabano at si Aaron. Oh Shirley, sorry, di po ako makaten sa LS mo, bawi na lang po ako. Hindi ka tanyin, isa lang gamit ko channel. O sige. Hindi nagpapakilala to eh.
Isa ring basher din siguro to kasi yung mga emoticon niya ano eh. Alam na natin pag emoticon na ano. Kaya hindi ko niya jakitan. Mga ninja nila ginagamit sa kalokohan kasi hindi itulong sa magandang ano, magandang pamamaraan. Yan, natapos na o Yamis, gaya ba ano? Harang na Ate Juliet oh. O, harang na rin Ate Juliet. Daming harang ah. Magandang umaga po kaibigan at sa lahat. Ads pa po from Chitty Boats. Pag Chinese nagharang haba from Jewel Alincastre. Hi Dan, hello. Balik ka naman, high blood. Bakit ka naman? Isiter Gaming, Miguel Love shoutout. Cisnora, OTW. Dan Rose, Lalaw, dikit na po ikaw. Nabahala sa akin from Isiter Gaming. Nora Aron, full watch sa video mo sis. Shoutout sa 20 viewers at shoutout po. Kusina ni Jose, tamsak sa chicken rice. Kusina ni Jose, Miguel Love shoutout po from Shirley. Emma Helping Hand, BG. Dan Rose, Miguel Love shoutout. Good morning from Shirley. Shoutout na rin po sa lahat. Wag po muna, yaw house. Kaibigan, di pa kita nakita. In God We Trust TV, dana po ako sa'yo. Bakit ka high blood, Maxam? Walang high blood. Mr. Dalisay. Ayan na, Kuya Tunying, kakarating ko lang galing LPO. From Mr. Dalisay. Salamat, kaibigan Dalisay. Danros TV, IC3OW. Tagal naman ng harang to. Ate Regina oh. Ay Ate Dini ako. Kaya Ate Dini ako pala to. Sino magpunin ko? Ba't si Ate Dini akong pinin mo Ate Emma? Ate Dini ako yun. Like number 60. O Ate Emma, like number 37. Nakinig kayo. Tapusin ko lang yung ano, yung thriller. Like number 38, tapusin ko lang yung thriller oh. Oh, Emma's Helping Hand. Anong oras? Wala, hindi ko makita. Pangatlo Ate Emma, oh, like number 39. Teka lang po, nag-ayuda lang po ako, nag-ayuda. Pang-apat po Ate Emma, pang-apat. Like number 40. Tapusin ko lang po yung mga thriller. May nagpalipad yata. Palima. Like number 41 Ate Emma oh. Lima lang pong naitamsak ko muna. 5 lang tong open nating gadget. 5 at saka 5 lang din parte talaga ang aking gadget na pang ayuda pa. Thank you Ate Emma. Laki naman ito. Ay 610. Emma's Helping Hand. Yay! Hip hip hooray! Palit na sa nakapin, palit. Sino nga pa kasunod? Nora Aron muna, Nora Aron. Pagkatapos ng thriller, Nora Aron.
Mr. Dalisay. Huwag ka na ma-high blood. Huwag ka nang ma-high blood. Matiin mo. Hindi ako na-high blood. Ayos lang yun. Hindi kasi marami, alam niyo naman, marami tayong basher. Pag pumapasok na ninja, tinatanong ko kasi pag di nagpapakilala, alam na natin yan kung bakit di nagpapakilala. Tapos yung mga emoticon nila, mga pang-asar. Nakalabas na bro from Joel Alincastre, Shirley. Big-love shoutout, Shirley, ha ha. Ay si Dan sa Clivel. All na rin, may baka sa premiere mo. Nakabigil lang ako kaibigan, salamat. Silent mo vlog. Like 67 idol host, may love shoutout from Christy 264. Tapos ka na mag-live man ay may nabasa akong chat mo eh. Machiti Bots Vlog, saan na yung legit banana mo? Yan o, i-donate mo na dyan kay Sarah Image Vlog. Machiti Bots. Emma's Helping Hands. Na? Na? Kaibigan, hinabutit nyo. Di ba kumain na yung cellphone mo? Lakas na nga ng boses eh. Okay Pete, Sarah, hindi ako legit, umayos ka. Joel Alicante. Dan po, musta? Ang shower sa CR, napakaganda naman, pang mayaman. Mega love shoutout, Machiti Bots Vlog. Budol ako, Sarah. Ay, tapos na pala yung thriller oh. Nakalimutan. Tema, tapos na yung thriller oh. Okay. Nang Nura Aron, like number 25, di pa nakasubscribe. I miss you, ma'am kusina ni Juicy. Kaloka ka bro, machete. Haha, Imas, budol ako. Tawa ka dyan. Sis Dan Rose, may love shout out. BGBG from Gen 17. Huwag kayo dikit sa akin, budol ako ha, hindi ako legit. Dan support sa nakapin. Hashtag Machete Boats Vlog, hahaha. Subscribe ko na ate Nora Aro na. Oh, bell all na, like number 25. Pahingin ng budol mong banana. Bro Machete. Wala kayo dyan. Oh, like ng pang ano na to. Kaibigan Nora Aro ng Machete Bots, banana mo legit, akin na. Di pa nakasubscribe oh. Like number 26. 26. Anong minuto ba to? Pangatlo atin uraro no. Like 27. Loading ah. Pang-apat, like 28. Pang-lima, like 29. Larry Panarigan. Nasaan na ba yung kay Larry Panarigan? Angging Faye Vlog, mega love shoutout kaibigan, pa-support premiere now. Ingad Vitras muna tayo, Ingad Vitras. Sunod ka na, kaibigan Sarah Image sa IC3 Gaming. Nagsilang naman to kay Nura Aron.
Bahala mo na kayo magbasa dyan ha. Shoutout 21 viewers. 68 thumbs up. 69 thumbs up. Salamat sa palipad ni Genie17, IC3 Gaming, hashtag Sara Image, and Ate Emas Elfinghand. Yan, natapos na nang Nuraro no. Yan lang mag-rotate. Para mabilis mag-ayuda. Ito, sa ibang channel na oh. Tapos na rin oh. Tapos na rin atin Nuraro no. Ingad Vitaraso. Like number 14. Harang lang, Ingad Vitras. Unang ayuda, bell all. Pag-graduate ng grade 2 yung ipipin kong kasunod ah. Oh, pangalawa, Ingad Vitras, like number 15. Saan yung beautiful? Bell all. Nagpunta na naman ko dyan, hindi ko alam ang kanila. Mr. Beautiful, ano daw main mo? Like, na? You're beautiful daw. Like number 16. Tanong mo niya, hindi na babalikan niya. Bell all na rin oh. Pang-apat. Like number 17. Oh, bell all na rin. Kaibigan in God we trust. Pang-5. Kaibigan in God we trust. Like number 18. 11 minutes and 21 seconds. Sunod kay In God we trust, IC3 Gaming. Premiere lang naman pala to. Walang video. Sara Image. Para magandang dikitan. Dahil Machiti Bots, wow, snail. Punta daw siya sa bato. Miss Sugot Official, miss you. Lalabs ko. Julit Mugbang Lalabs, done watching sa guyabana mo. Oy Sara, baby, musta po? Mag-subscribe ako sa'yo from Joshua Tampis. May kalab sa tao, Joshua Tampis. Naku, puro ka promise bro, Machiti. Busy ka kasi sa lablab mo. Hindi ko alam si Machiti Boy kung ano. Mangisda ka Machiti Bots. Joel Legante, dan sa'yo from Sugot. Sige na nga, bisitahin ko. Bisitahin na kita. Emma, sorry naman. Bubudulin na kita ngayon. Bawal ang budol dito. Janet de Apria de Leon, hello po house. Road to grade 5 oh. Dito ko sa ano, hell now, Duchess later. Like 39. Pinapanood kita kaibigan na Janet de Apria de Leon. Magdikitan lang po muna kayo, magdikitan ha. Ingad with Ras, beautiful. Ingad with Ras Dan from Larry Panarigan. Like 71 Idol House, may kalab siya to from Tits and Edge. Tamsak host, may kalab siya to from My God Grace. Host, Dini lang ako tambay, harang pa. From Ate Dini ako. Lagyan ko na ng jacket yan, Ate Dini ako ah.
Shoutout po sa 19 viewers. Mega love shoutout po sa lahat. Dan Rose, TV Lalab, dating dikit, dan watching sa video mo darling. Naku, maniniwala lang ako. Pag nakita na kita bro, hashtag machiti sa bahay ko. Patay ka tuloy kay Ate Emma. Dahil sa nakapin, tusok, Premier Kuluds. God Grace Channel, mega love shoutout from Sarah Image. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan mag-bookingan ha. Nag-love shoutout sa lahat from host Dini lang ako tambay. Nag-love shoutout host Super MC. Good morning everyone from host Dini. Maksam, dami mo guyabano sa farm mo. O marami doon na no? Salamat sa pagpinos from Super MC. Umaya, kasunod ka. Salamat po. God bless from In God We Trust. Madam Juliet, may kalab shot. Tinitira mo ka ate si Ate Miralisa. Madam Juliet, may kalab shot po. Umaya, pipin kita. Nag-advance na ako host. Harang na nakapin, panura araw. Maksam, huwag mo ako. Bitay, mangalit ako. Tapos na kita ibitay ito sa Guyabano. May mga like na yun, 5 lang, linay ko 5. Thank you so much host at sa inyong lahat. From God We Trust. Super MC, may galab shout out. Dan Ross TV, Emas Dan, sa premier mo, dating dikit. Harang from Joel Alicante. Sis Tita Vlog, may galab shout out. Alam ko. Harang, oh, in God We Trust. Kuya Tony Maksam, ingay aso mo, dami siguro nila. 7. 7 aso, 7. Hello sis Dini, di pa ulit ako naka-attend sa LS mo. Sis, bawi na lang. Sisi Teta Vlog, may galab shoutout from Dan Rose. Pag-graduate naman dyan ako dito sa nakapin, IC3 Gaming mga kaibigan. Ate Miralisa, bago kita isabit, paayuda mo na dyan sa nakapin. Shoutout sa 22 viewers. Di pa tapos malapit na. 11 minutes kasi, si Injad Mitras. Pets Ed Lalab. Misya, saan na yung Martes? Paayuda oy. Maluoy kayo for my IC3 Gaming. Naka-live pa. And na rin sis Lisa from Edgar Nolas channel. Hi Dini, ha ha ha. Shoutout sa 23 viewers, shoutout. Sige, martisan mo na kayo. No worries Super MC. Martis Lalabs. Ayaw ko kasing pag nag-ayuda kasi gusto ko full watts. Kaya pasensya. Gusto ko makatulong talaga sa ayudahan ko. Saka gusto ko hindi malalagas yung banana ko. Kaya sunod si Jenny 17 niya, hindi pa nagda-drop ng bahay oh. Or nag-drop na siguro, hindi ko na nakita. Mag-ayuda ka Maksam, gusto muna ako. Sige. Sis Emma, helping hand, may galab shoutout dan sa premier mo. Dan po sa nakapinos from In God We Trust. Ate Krashiba Vlog nagbabalik. Hi Jim Beautiful. Bro Joel Alicante, may galab shoutout. IC3 Gaming, dan na po sa'yo. Idol Joel Alicante, may galab shoutout from Edgar Noras channel. Post pa ayuda kahit kunti lang from Dan Ross TV.
Teka, titignan ko po kung may ayun pa tayo dito. NBA ang harang o NBA? Harang na lahat o in God we trust. At sana mga kaibigan, inuulit ko po habang marami tayo, habang marami na andyan, ugaliin po natin at mag no skip ads para po lahat makatulong tayo sa ating mga small YouTuber. Lahat po tayo mga kaibigan, pag nag live stream tayo, lagi po natin sasabihin na ipalaganap ang no skip ads tsaka full watch. Para po sa atin lahat yun, hindi para sa akin lang ha. Baka sabihin nyo, sinasabi ko dahil nagla-live stream ako para ganyan lagi ang gawin nyo sa akin. Para yun din lagi ang gawin sa inyo, no skip ads. At kung kayo ay live stream, ganun din ang gagawin ko sa inyo. Para sa atin po lahat. Meron po akong natirang ginisang munggo at si Aaron. Hi Dan, tapos beautiful. Hi Dan, tapos beautiful. Ha, ano yun? Ano ulam mo? Miss Sugot, good morning. Salamat sa pagbakas from Jenny 17 Vlog. Si Sara image nga yan. Oh, second account. Yung Mobile Legend niya. Ha? Wala na nga eh. Tambay mo lang, lakas ulan dito host. May galabset ko sa lahat ng dumikit. Sundan ko bakas ko at sa didikitan ko. Pasuklin na lang po salamat. Pang 196 IC3 Gaming ha. 196 line number 10. Notify me. Sakto to sakto sa 200 to Like number 11. Sakto sa 200 to. Pero delikado to. Sara image. Dapat video ang linagay mo, hindi hindi premiere. Baka sisino pa ako nito. Nalagas yung ayuda ni Kuya Tunying. Like number 12. Dapat video upload, hindi premiere. Wala akong tiwala pag pag-aayudahan na premiere. Wala akong tiwala dito, naglalagas to. Like number 13. Pang 199. Sakto pang 200. Like number 14. Sakto pang 200 yan Salamat kayo ni Maxam. Pakitingin ko 200 na. Wait ba ako ng iba kuya? Wala akong tiwala pag ganyan. Nalagas yan, baka sisihin mo ko. Ganyan si Tunying pag nag-ayuda, ayaw ng Ote, prito ko muna tapos ginisa ko sa bawang luya, sibuyas, tapos may sabar, repolyo at dahon ng sibuyas. Ron more. Yun, kanina pa tayo. Ito muna ipin ko. Take a power off now. Ano na naman yung isa nating Sira na naman isang cellphone. Isang pang-ayuda. Apat na yung natitira, 4. OTW sa nakapin. Nawala nakapin ha. Ayun sa yung nang baba ng bahay. At tiniralisa. Gini 17 line number 29. Like 29.
Like 30 harang. Like 31. Harang din ano. Jenny 17 vlog. Pang-apat. Like number 32. Di pa naka-subscribe oh. Oh, bell all. Huy. Thank you po. No problem, no problem. Gino 17 dan dikit from IC3 Gaming. Salamat to sa jacket at sa pag-pin. Sunod ko nga to. Kulit nito ah. Tinitira ko nito ni ano, at Super MC. Baba mga bahay mo, yung latest ah. Yung mga nauna pa eh. Kaibigan Dan Rose, hanap pa ako, baka meron pa dito. 2 minutes lang naman ako kaya kaibigan Gino 17. Amis family, Chok Song Mai, Utaho, Silo. Jacket daw si Sis Lisa. Meron na, kanina pa. Binigyan na ni Willie Rebillame. May galabs na daw si Gino 17 from God Grace. Pabili ng palay. Uy, tama na, Gino 17. Okay na yun, okay na yun. Nakakadalawa. Baka pasilip na naman tayo dito. Pero thank you mga kaibigan ha. Sa mga, kahit laging binaba si Tunying, lagi pa rin kayo nagpapalipad. Ano pa, after 3 months may git, yun, bibigyan kita ng palay kaibigan Gino 17. Pabili ng palay house. Ganito pa lang kalalaki yung tubo oh. Nag-grab setup po, Pastor God Grace Channel from Gino 17. Yun, harang na oh, kaibigan Gino 17. Pangalawang video na oh. Tourist spot view 1881 heritage. Hindi pa pala. Nag-uumpisa pa lang palang harang. Ito matatapos na oh. Bababay Super MC. Asa bahay ni Os Gino 16. Ang main ko 17 hindi 16. Don't mind the buzzer house from Gino 17. Nakaka-stress din kasi pag minsan, kaya minsan na nga lang ako mag-live. Ami family, Chok Song Mai Utahos, nag-BG-BG. Dan Dikit sa nakapin from Larry Panarigan. Larry Panarigan, baba nga ng bahay mo kaibigan. Ron Moore. Ano nga ba si Ron Moore? Kasi mahina kasi ang aking memory card eh. Hindi na ba yan si Panarigan? Pababa po ng bahay kaibigan, Larry Panarigan. Yun, tapos na, nasa live chat na oh. Yun kayang live to. Marita's Kitchen. Oh, tapos na rin oh. Kaibigan Gino 17 vlog. Ito harang pa oh. 34 support. Joel Alicante, baba ka rin ng bahay. Yun, nandito na si Panarigan. Si Panarigan muna ipin ko ah.
Sunod ko si Ate Meralisa. Nasaan na yung ginawa? Yun, nandito na yung Isoter MC. OTW host, Larry. Miss Sugot. Ay, si Miss Sugot pa pala. Ilan na ba si Miss Sugot? Janet Di Alfria de Leon. Wala na siya. Babainti na lang, 780. Yan, tapos na, Gen 17. Ito, pabview lang po. Sige, kaibigan Joey Alcante. Matapos na, Edgar Nolas Channel, harang. Shoutout po sa 19 viewers. Salamat. Meron na tayong 2 hours. Sa mag-comment mga lalabs, dapat huwag yung tamsakdan at dikit ha. Huwag mga spam word para hindi tayo lagasin. Kung ano yung nasa video mga lalabs, yun ang comment. Salamat sa lahat. Sino ba nag-comment? Gen 17. Sino nag-comment ng ano? Lagi ko po sinasabi na huwag mag-comment ng mga tamsak pabalik na yan. Dan. Kasi wala rin kwenta yung paghihirap natin na pagpupunta sa live stream nito niyo. Yan sa iyo, pero doon sa video, hindi. May nag-comment nga sa video eh. Kapag narinig yung misis yung ganun, lagi siyang number 1 basher ko yan, pero number 1 supporter ko rin yan. Huwag po magko-comment dun sa comment section. Dito po pwede magdan. Dito sa live chat ko pwede. Pero pag dun sa ano po, huwag nyo naman pong gagawin yung ganun. Larry Panarigan like number 4. Nandiyan ka pa kaibigan Larry Panarigan? Alam ko nandiyan ka pa eh. Unang giveaway, una. Bell all. Ilang minuto ba to? 11. Walang problema, panoorin ko yan. Pangalawa, Larry Panarigan Like number 5. Tinayin Bimbim. Sorry, na-late yung moderator. May jacket na yan, Tinayin Bimbim. May galab setot sa lahat. Pangatlo, Larry Panarigan. Maraming ganyan Kuya Tunying nagmamadali. Kaya wala na akong pera, bakit? Nandiyan sa kuno ka dyan sa Saan? Like number 7, kaibigan. Bell all. Wala kong pare eh. Sige, nandiyan. Bilangin mo yan, baka maya magtaka akong ilan nila yung pera ko Pang-apat, Larry Panarigan Like number 9, Bell all. 4, panoorin ko yung 4. Salamat po sa lahat. At sa lahat na nagbakas. Lani Yuhin Vlog, may galab shout out. Marifi and family, dami sana all.
Nelson Flores. Thank you po sa pagpunta, kaibigan, Nelson Flores. Anong may natin, Nelson Flores? Maripin family. Mega love shoutout po, ate. Thank you very much. Meron ka na po 632 subscriber. Bell all ka na po sa akin, bell all, matagal na po. Nelson Flores, mega love shoutout. Ano po min natin? Salamat ulit sa pag-pin. Enjoy ulit, Juliet. Nahilo ka kaikot. Nakakaikot saan? Dandikit host Larry. I-remind na lang po natin lagi host kasi marami pa rin nagko-comment ng hindi na ayon sa video host kasi tanggalin ko rin kasi host yung ganun bakas. Kahit ako ganyan, kaibigan Gino 17, ang ginagawa ko pa ganyan, pag alam kong spam, pag nakita ko yung comment niya, re-replyan ko siya agad, re-replyan. After 5 minutes, sigurado mababasa naman na niya yun eh. Pag nabasa na niya yun, buburahin ko na yung yung comment niya at least para malaman niya. Para malaman niya na spam yung kanyang para hindi na niya ulitin. Kasi nagmamadali kasi yung iba, hindi bagayahin yung katulad natin na mga legit ng magkakaibigan. Kasi yung iba naman kasi hindi naman siya nagmamagaling si Tunying, hindi naman siya binubuhat yung sarili kong upuan. Yung iba kasi hindi nila dapat tinuturo nila pag nagla-live stream din na ganito. Ako lang ang tinuturo, no skip ads, full watch. Huwag na magbakas ng spam, Papin Idol. At Milas Channel, may galab shoutout po, may moderator na rin po 'yan. Mutya, testing, ano yun? Ano ba ito, Larry Panarigan? Ano to, bato? Milas Channel, mega love shoutout. Host, din lang ako tambay. Premier po. Okay, sunod ko po kay Ate Miralisa. Ngayon na po yan, Ate Dini. Harang ulit. May nagbaba nito kanina eh. Ate Dini ako. Ate Crazy Bagyan pa nag-drop din ng bahay. Pakikita naman po. Maripi and family, salamat. Maripi and family, shoutout from Sarah Image Vlog. Harang ulit, parang host, din lang ako tambay. Ronmore TV, Dan, Pulpak. Sayang po kasi mayroon din po kahit malaki na bahay. Mayroon din yan. Ang laki na ng bahay. Yung comment spam pa. Anak Mix Vlog, Tunier. Yahoo! Yun yung mga nagmamadali kasi kaibigan Gino 17. Sa kayo iba, style din yan kahit malaki na. Comment ng spam para dikitan ka lang, at least may mabasa ka lang na comment. Hindi nila alam. Yung ganun, wag niyong balikan. Kasi, ginawang ka na nga ng spam, di ano pa sa iba, di ganun din ang gagawin sa iba. Kusina Juicy with roses. Full support sa nakapin from Larry Panarigan. Nagalab siya to Maripi. Melos Channel, 80 thumbs up. Puhos. Salamat po, salamat. Francis M. Vlog. Nolas Channel. Juliet Mukbang, Dandikit with Bakas. From Ron Moore. Tapos na kaibigan, Larry Panarigan. Salamat host, Larry. Pag nag-live ako, ayudahan ko kita at play natin video mo. Tinaim Bim Bim. Dana po sa Super MC. Wow, maraming salamat host from Larry Panarigan. Video lang ako, idol. Maraming salamat din kaibigan Larry Panarigan. Sino ba susunod ko dito? Super MC. Ito si Ron Moore pala, Ron Moore. Tinaim Bim Bim. Alido, may grab shoutout kaibigan. Danam sa ko, bro harang. Diba, tatapos na
O, tapos na. At sa lahat po, from Marifin, baba ka po ng bahay mga ate Marifin family. Napagod ako, kakain lang kanina. Nagalaw siya daw sa Alido. Sige, pahinga mo na ate, manay hugo, manay... Ba't mo kayo siyang polar seat na to? Ate Super MC, oh. Si Labrador na naman. Light number 99. 5 minutes. Pangalawa, Idol Alido, nag-play kita kagabi yung 8 hours mong live. Oh, like number 101. Ate Regina, may galog shout out. Oh, like 102. Ate Super MC. Like 103. Host, di nila ako tambay, teta. Premier lang po yan ang kami, premier. Sunod ko si Ron Moore. Nelson Flores, nag-message retracted. Panoorin mo yung video. Laba, nasad ko. Daghana ni akong labahan. Uy. Thumbs up lang sa Nakabinos. Dating dikit from Lani Eugenio. Larry, panarigan. Dana po sa iyong saging. Ate Crunchy Bagwan, pinag-drop din ng bahay. And ate Kusina yung Jose, magdikitan mga kaibigan. Shoutout sa 23 viewers. Mayan Abdullah Vlog. Ganda ng Labrador. Ron Moore TV, Super MC, vlog done. Hindi ako gaano nakaikot kanina. Maaga ang deliver. Sige lang kaibigan Alido. Kuya Christ, naka-play live mo ngayon. Teta Vlog. Yan, natapos na. Picture na. Host Krasiba, bahay, sis. Nakapag-watch. Harang. Iwas asim. Kalya. Yan o, picture na o. May galag sa that Brad, Christ Follower TV and sis Brad Grace Channel. O, tapos na rin o. Tapos na rin, ating meron lisaw. Yan, picture na oh. Good morning friend from PDS Tube. Thank you my friend, PDS Tube. Pati yung isa lalab Sara. Nag-love sa po Edgar Nolas Channel from Rowena Terrania. Just what I'm peace, thank you very much. Jacqueline. Mega love shoutout my friend Jacqueline. Channel YouTube, please drop your link. Just what I'm peace. Drop your link, just what I'm peace.
May moderator na po yan. Shoutout sa 27 viewers. Nagkaroon mo. Ate din ako. Like number 65. Notify me. Like number 66. At hindi niya ako. Notify me. Like number 67. Ay, may like na pala itong isa, oh. Ito, like number 67. 68. Shoutout po sa 27 viewers nito Nying, Edgar Nolas Channel, mega love shoutout, salamat. Alido, Francis in Vlog, PD Tube, drop your link, PD Tube, Maripi and Family, Jenny Babaran ng bahay po, Maripi and Family, Lani Eugenio, Francis in Vlog, Jewel Alicante. Nasaan yung ano mo kaibigan Jewel Alicante? Natabunan na. Nanti pala kay Lani Eugenio. Tinay Imbimbim. Nandiyan ka pa Tinay Imbimbim? Ronmore. Ronmore. Unang giveaway kaibigan. Bike number 51. Oh, Bill All. Seven minutes. Ayun, no, 7 minutes, 7 minutes. Bisita. Pangalawa. Like number 52. Oh, Bell All. Ayun, no, sa'yo yan, Ronmore. Pangatlo kaibigan Ronmore, oh. Like 53. Oh. Maraming salamat, host. No problem. Pang-apat, kaibigan Ronmore. Bell All. Like 54. Oh, so yan, oh, picture muna. Yun, nandito na kay Joel Alicante. Pasusukiwan lang po ng baka, salamat po. Bro Joel, mega love shout out. Joshua Tampis, Dan, full support your channel from Lani Eugenio. Joshua Tampis, Sarap Manok from PDS Tube. PDS Tube, Pusina with prayer emoticon. Lani Eugenio, beautiful from PDS Tube. Joel Alicante, yun. Sige, isunod ko na yung kaibigan Joel Alicante. Saglit lang to. Full watch Joel sa mga talong mo. Sikat ang talong, ah. Windmill, Filelia Rizal. May mais pa ba, Kawit? Wala na. Pa naman iniisip ko kanina, meron tayong mais.
Run More TV Dan from Larry Panarigan. Okay bro, send ko na yan bro. Malapit na matapos ang Run More. Merida po, presto. Kaya Panjibar. Pahagat man daw. Oh. House Lani, dating digit Dan. Kinuha nga niya oh. Dan, tinayin bim-bim. Napakagandang kasal po. Ha ha. Kiss the bride. Tapos na kaibigan oh. Nasa live chat na ng iba oh. Sang Paulo receipt na. Tapos na rin kaibigan oh. Ito matatapos na rin oh. Tapos na rin. Ate Ambe, may galap shoutout ko. Nagbabalik ang aking Ate Ambe. Lani Eugenio. Like number 7, number 8. Like number 8 po. Ano yan? Boots. Yun, ito pa si Machiti Boots. Babalik. Pangalawa po, Ate Lani. Lani Eugenio ba yun? O like number 10, Ate Lani Eugenio. 11 dapat to. Like number 11. Like number 12. Hindi pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na po. Hello Idol Alido. Shoutout po sa 23 viewers. Marami pa akong di napipina. Jacqueline. Salamat sa pagbaba ng bahay. Dito tayo kay kaibigan Joel Alicante. Kanina pa to. Sorry bro, ngayon lang kita naipinuli. Marie Chris Memorino, thumbs up the nose from Ate Marie Chris Memorino. Dami mo nang galamay kaibigan. Ano yan? Like lang yan host? Hindi, pati views. Pinanonood ko lahat yan kaibigan. Kahit 15 minutes yan, 15, 10, 5. Kasama lahat yan kaibigan. 4 ang magiging benepisyo nito sa didikitan. Number 1, like. Pandagdag like. Pangalawa, WH. Tatapusin natin yan. Pangatlo, views. At ang pang-4, subscribe. Lahat yan, piniplay natin kaibigan, oh. Hindi tayo nagla-like lang, nagla-like, subscribe, kalimbang all. Bawal dito yun, bawal dito yung ganyan. Bawal dito yung kalimbang all lang. Palpak yun, palpak. Palpak na ayuda yung ganyan. Pag napunta kayo sa ayuda mga kaibigan, ayuda na pag sinabing Machiti Bots, bigyan kita ng 10. Pag nagdudut-dut lang sa sa cellphone, na hindi pinapakitang nanonood, tapos mamaya sasabihin, kaibigan Machiti Bots, okay na yung 10. Huwag kayong mag-expect na magtatagal yung dinikit sa inyo. Kasi walang kabuhay-buhay yun mga kaibigan. Pag ganito pong ayuda, asahan nyo po, dikit na dikit yan. Sablay yun ha. Yan tama yung sinabi ni kaibigan Joel Alicante.
Tama yun, walang kabuhay-buhay na ayuda yun. Heads and Heads, dapat pinapanood po talaga. Ganyan ako mga kaibigan, simula nung unang nag-live stream ako, ganyan ako mag-ayuda. Kaya naman may mga napag-graduate ako kaibigan na walang lagas. Walang lagas yun. From to 1K, wala lang si ano eh. Ay nakikinig yan, si kaibigan Jan Sirdan. Si Jan Sirdan Adriano ang makakapagpatunay. 900. Ilan nga ba siya? 964 yata. 964 na banana. Sabi niya sa akin, ito niyo yung pag-graduate, 1K. Balikan ko sila mamaya, magtatrabaho lang ako. Pinag-graduate namin yun, pinag-graduate ko. 1K, walang lagas. Kung nandito siya nakikinig yan, mamaya susulpot yun. Jan Sirdan Adriano. Si Venus Indaya, dito nag-graduate yan. Venus Indaya. Yan, si Ate Mirali sa channel, makapagpasabi yan. 800. Subscriber niya 834 yata. Pinag-graduate namin ng kaibigan namin, binigyan ng 200 na banana, walang lagas. May pinag-graduate ako Maxam, teacher, hindi na namamansin. Hindi na namamansin. Matuto tayo manood ng tama at manood ng harang. Sis Juliet. Ewan ko sa'yo, Juliet. Akala ko pinag-graduate mo estudyante. Yung wala, teacher. Galing talaga bro, from Joel Alacantara. Oh bro! Juliet mo ba? Yan, tapos na kaibigan iwan ko na kanino na to. Ay, matatapos na pala kaya laniyuhin nyo. Ay, matatapos pala, nagbubukas ng box. Ay, nagbubukas ng box Galing talaga bro. Pamangkin ko. Ang sakit. Pamangkin po ba? Game on basketball kuya. Thank you kaibigan Raymark Versosa. Ito mga ka-games ko. Lakay manlib. Awisin na man nanti ko. Game on ka na ti basketballan. Kung ano gito'y kakadwak. May galib setup po sa lahat. From RDL TV Manlib. Sa kanya po nang galing to kay TV Manlib. Champion ng Golden State Warriors noong 2018. Ngayon magcha-champion uli 2022. Pwede umiyak. Wag nang umiyak. Mayat Shoutout sa 28 viewers. Salamat. Lakay man, di ba? Salamat. Masakit talaga sa huli. Masasabi mo na lang, sana pala di ko na tinulungan. Oo, tama yun. Tets and Eds. May tinulungan ako. Ngayon, basher ko na. Ganyan ang mundo ng YT. Kaya huwag na po kayo magtaka. Kaya saludo ako sa mga pinag-graduate kong lagi nagbabalik-balik Lagi na andito. Saludo ako sa inyo mga kaibigan. Hindi ko man kayo natulungan ng 100%. At least may naitulong ako kahit konti at salamat at hindi kayo nakakalimot. Kaya sa mga pinag-graduate dyan, lumingo naman kayo sa pinanggalingan nyo. Sobrang sakit, sa totoo lang, from Tits and Eds. Oo. Tumululu ako, bumalik sabi mo, wag umiyak. Wah, sis Juliet. Joel Tamsak. Pasabit kuyas, payo na salamat. Sino nga ba yung susunod ko kanina? Sige, sabit ko muna kita. Sabit mo. City Bots, pababa nga ng bahay mo. Netbear pala. Sige, sandali lang yan. Maiksi lang siguro itong may Sara image. Short lang Like number 57 Sara 58. Yan, kay Manong Baryotic Boy Tips. Saludo ako dyan. Shoutout sa 31 viewers.
Di nang iiwan yan si Manong Baryotic Boy Tips. Alam ni Sarah Image yan. Tanungin mo nga, ba't ka na nagla-live? Like 59, sino? O ba't di naglalay pala si Manong Baryo? Sarah. Pangapat, like number 60, Sarah. Short lang, short. Game on basketball ang kuya. Sino bang di napipin? Maki-ano nga po, makisuyo. Paki-mention ulit. Lakay Manlib, pababangan ng bahay, Lakay Manlib. Stop na daw, host. Huwag maningil sa pinag-graduate mo. Itulog mo na yun ha. Hindi ko sinisingil yan, kaibigan. Walang ano yun, walang kapalit yun, kaibigan. Sinasabi ko lang na nag-graduate sa akin is walang lagas. Kaya sinasabi kong ang inaayuda ko is legit, kaibigan. Kahit minsan hindi ko pa siningil yung mga pinag-graduate ko. Ako nga, kanina pa eh. Ano yun? Ako nga. Mr. Edge. Salamat kaibigan. Balong. Remark Bersosa. Damdam na, basketball tayo nun. Bumawi. Sarah Image, dating diit. Iwan lang ng baka, salamat. Pin ba? Ay, sige, baba ng bahay. Tama yan kaibigan, no. Sige, pag-graduatein mo rin ako, aba. Pag-graduatein saan? Anong grade? 1.37 ka na eh. Sige, baba mo ulit, kaibigan. Huwag kayo mahihiyang magbaba ng link. Kasi marami tayong hindi isa lang yung pinipin natin. Marami pinapanood natin. Buti kung tamsak lang tayo, tamsak dikit. Okay lang yan. Eh kaso ayaw ko ng ganun tamsak dikit. Gusto ko panoorin ko yung video. Alido, like number 16, Alido. 16 17 Alido, hindi pa nakasubscribe oh. 18, subscribe, bell all na kaibigan. Ito legit din kaibigan to, si Alido TV Vlog. Salamat tol Sara. Misugot, si Misugot pa nga pala, hindi ko pa nipipin. Nasaan na yung bahay mo ano? Tet and Eds. Next, CR information. Tets and Eds, pakibaba nga ano mo. Unahin ko na to CR information. Kanina pala to. Isunod kita dyan, kaibigan Tets and Eds. Ay ate God Grace, may galaw siya po. Si Marie, ano pa nga pala. Jacqueline Sasik o party ako, nagbabakas 21 full watts. Jun Alicante Harang.
Siya, sino po na dikit sa akin? Huwag nyo agad bawiin na. Budol ako, ha. Mag-charge lang ako. Sige, sige, mag-charge na si Machiti Boats. Salamat, God Grace. Harang. Kuya, di mo na ako love. Nakalimutan mo na ako. Hindi, di nakalimutan. Baba mo nga uli yung bahay mo. Sugot. Alido, done watching. Dami deliver. Oh my God, laki na ng store mo. Dati fresh. Truck na ngayon pa deliver na kaibigan Alido eh. Paras na kaibigan dyan TV Vlog. Salamat lahat kaibigan. No problem kaibigan. ER Information Channel. Ate Jilit Mukbang nag-drop din ng bahay. Sara Image, Alido Vlog, done watching, dikit na po from Sara Image. Yun, sunod kita. Kay ER Information. O din, maraming na andito. 18. Sayang kayo nag-32 kayo, 33. Biya, babalik din naman yan. Shadow Adventure Hikers, Sarang Tamsak Sir. Harang Tamsak Sir, balikan niyo ako next week. Aha. Alido Tamsak po, more bless po from Maripi and family. O, tapos na bro Alido. O, tapos na rin bro Alido. O, kapkat na o, kapkat. ER Information. First giveaway, Sara Image Vlog dan ticket from Jacqueline. Panoorin ko yung ano mo kaibigan ha. Puro to shirt ha. Happy Eid Magburak. My friend, ER Information. I watch your video, like number 73. To giveaway my friend. Thank you sir sa moderator. No problem. I'm here again my friend to Happy Eid Maburak my friend. Litong TV. Sino itong Litong TV? Like number 74 my friend. ER Information. 3 giveaway my friend. Information. ER Information. Shoutout sa 25 viewers. I will watch again your video 5 minutes. Happy Eid Maburak. Mubarak. Larry Panarigan dan Alido. And 4 giveaway my friend. ER Information. Okay my friend. Like number 76. 4 giveaway my friend. Next, nasa na si Manay Tita? Ay Manay ano? Misugot tayo mga kaibigan, Litong TV. Time ka na sa akin ma'am. Dati kong CS pasahero ko ulit, ang laki ng tip. Wow naman, salamat naman sa mga nagpapatip. Ano sa mga riders. Maricos Memory na for like premiere. Sige po, Ron Mor Alido TV Vlog. Dandy Cake with Bakas. Bro Alido 22 na suporta sa'yo kaibigan from Joel Alicante.
OTW Hugot Official. Ronski Live TV, may galap shout out. Dami naman from your information. Apat lang kaibigan, apat, lima sana. Lobat na to isa natin, no? Lobat na. Uy. Sira na naman yung pang-ayuda natin isa. Madali naman lobat. Naka 30 minutes na po ako, salamat. Punta naman po tayo sa iba. Maraming salamat po naman. Baba po ng bahay, Ate Marifi and family. Bago po umalis para mabigyan ko rin po. Lahat po na pumunta dito sa live stream, nakalista po yan, nakalista. Nakalista kay Mrs. Namaya po pagkatapos ko mag live stream, pupuntahan din po namin yan lahat ng latest upload nyo, pupuntahan din po namin lahat. Nakikita nyo po mamaya yung bakas namin sa inyong latest upload video. Tamsak Danos from Litong TV. May moderator na rin yan, kaibigan Litong TV. Ati Crazy Vlog nag-drop din ng bahay. Pasupport naman sa maliit kong bahay house. Okay, no problem yan, no problem. Maya lang, kaibigan Litong TV ah. May moderator na yan, ibababa ka lang ng link. That information from Lani Padarigan. Palalab host from Worldski Life. Done watching my friend, all information, IAR information. Then again, this two legit banana, my friend. Paano matagal ka pa? Lapit na. Ha? Lapit na. Misugot. Ikuin mo na yung pala, makain na ako. Sige, pulutin mo na. Like number 4. Subscribe ko na to, misugot ako. Sa unang giveaway. Like number 5. Number 5, misugot. Like number 7 na, 7. Like number 8. Number 9 na, number 9. Kain tayo sa lahat katapos magluto. Lunch time na mga kabayan, may galab shoutout. May galab shoutout, Tamsak Danharang, Manoy Tunying, from Manoy Dong Vlog. RDL Man Live. Lakay, baba ka ng bahay mo, Lakay. Ano ba yun? Dito tayo kay Marifi and family. Dan ito lalab, Sara, dikit na. Pabsat Shadow. From kaibigan man live, Shadow information, ay Shadow Adventure Hikers, Biggie Pusher Host, nasa work po. Nagkain lang ako, tapos maya biyahe pa sa tricycle from Manoy Dong Vlogs. Baking Pansi, Joel Erante, fold na ako sa kalsada Tandang Sora. Dan sa Nakapin House, harang pa Manoy from Manoy Dong Vlog. Miss Hugot, nice challenge, biskuit, kuyan, hugot. Mga tapos na, hugot oh. Nandito na ako kay Tina Viral oh. Tina Viral Medico. Hindi naman kilala ko. So, natapos na oh.
Maripin family, unang giveaway. Like number 24. Bell all. Ilang minutes to? 8 minutes. Pangalawa, Maripi and family, pangalawang giveaway. Like 25. Oh, Maripi and family. Like 26, Maripi and family. OTW sa nakapin. Johnny TV Vlog, may galab shoutout, bro. Oh, bell all na yan. Like 26. Like 27. Ayan o, namumula pa o. Oh, 4. Sa nakapin naman po tayo, sa nakapin. RDL TV Man Lives. Realida TV Vlog, may galaw siya po. Like 90. From Anay Teta Vlog. Salamat. Edgar Norris Channel, may galaw siya po from Johnny TV Vlog. Krashiba, haha, OTW po from Juliet. Misugot Dan from Larry Panarigan. Bye now from Edgar Norris Channel. Sige, sige manay, salamat, salamat. Fish Bukbang, ang sarap ng guyabano. Gugot Official, subscribe sa larong biskwit. Misugot, nice challenge, biskwit ko yan. Harang, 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 harang. May galab shoutout host from Ate Frenny Vlogs. Shoutout po sa 21 viewers. Yan. Fresh orange juice. Ayun na, nandito ko saan mo ha, Ate Maripi. Maripi, 4 po, 4. Dan Maripi from Larry Panarigan. Kusina ni Joy, magalab siya, tapos Tita Vlog. Sarap dito ako. Misidonia, Italian fruit salad. Fruit salad, healthy and easy recipe. Salamat Lakay, no problem Lakay, no problem. Christy 2684 ng BGB, may galab siya at Idol TV Vlog. Parang kusina ni Juicy. May galab siya at Johnny. Dan Maripi from Larry Panarigan. Shoutout po sa 23 viewers ni Tony Maxam. Saglit lang naman to, 8 minutes. Ayun o, nasa ano na, nasa baso na o. Linagyan na ng, ano ba yun? Ice cream pala, ice cream on top. Sunod ko dyan si Ronski. Mention po hindi pa naipipina. Dahil dating dikit sa nakapid. From Larry Panarigan. Ma'am Kusina ni Diyos ay may galab shoutout po. Tits and Eds. Clap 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 and biggie biggie. Nipin ko na ba to si Tits and Eds? Ayaw nga pala. O si Ate Rui niya pala, hindi ko pa natutusukan to, Ate Rui na. Kusina ni Diyos, nag-drop din ng ba, and Ronski Live. Pag premiere po, premiere, magdikita na po kayo, mga kaibigan. Litong TV, bababa ka rin ang bahay mo dyan. RDL Manlive, dating dikit, support Dan from Ate Krashiba Guanpay. Ilocano mo tata, ng Krashiba. Malapit lang dito sa akin. Juliet Omagad, ganda ng dance po. Shoutout sa 26 viewers. Yan na, tapos na oh.
Ito, nasa ibang planeta na oh. Ito, patapos na rin oh. Lakay Manlib. Oh, ba't wala yung video mo Lakay? Yung latest video sana Lakay. Puro talay ba? Naitamsak ko na to. How to fry. How to fry without using cooking oil. Ito na lang Lakay. Panoorin ko to. Latest LS. Hello everyone, come join me, let's talk and connect. Like number 40 Lakay. Mga 20 minutes lang, 20 minutes. Panoorin ko 20 minutes. Pangalawa Lakay, pangalawa. Pangatlo Lakay, di pa nakasubscribe oh. Dito pa rin ako sa latest live stream. Like number 41. Dito na nakalike ng isa. Pang-apat Lakay, pang-apat. Dito uli ako sa 2 hours. Like number 43. Shoutout sa 25 viewers. In-invite ako mga tropa sa Belgium at Malaysia. Ay, ganun pala Lakay. Thank you Lakay, thank you. Nag-live ako kanina cooking. Sino kita Ronski? Sino ba kay Ronski? Yun, Ronski live. Oh, sabi nga ni Mrs. naka-live ka daw. Shoutout po sa 26 viewers. Mismo sa Manay tita, from Manay Dong. Baba ka rin Manay Dong ng ano mo, bahay mo. In-invite ako. In-invite ako pala. In-invite ako ng mga tropa sa Belgium at Malaysia. Ha? Oo nga. Dan thumbs up also to your premiere Man Lives from Roadmore TV. Thumbs up po Kuya Tunying from GMCN Vlog. Idol Dom Vlogs, thumbs up na sa premiere mo. May galab shoutout po sa lahat from GMCN Vlog. At ito sino ni Juicy, nag-BG and Joel Alicante. Si ano to, itong co-host na isa, kilala ko to. Itong host na isa Lakay, kilala ko to. Salamat sa pag-stay mga kaibigan. Ate Kusina ni Juicy, Joel Alicante. Kaibigan Alido TV Vlog, Ate Crashi Bagonpay. Insan GMCN Vlog. Pinsan nga pala ito ni kaibigan Lakay si JMCN. Dan tusok doon. Mahina kasi member ko Lakay, hindi ko ano to? Hindi ka memorize lahat. May galab shoutout po Kuya Man Lives from GMCN Vlog. Ate Frenny Vlogs, nag-drop din ng bahay. Pakisupport din si Ate Frenny Vlog.
Play ko lang ng 20 minutes tula kaya. Itong live stream. Kuya, daan lang po. Patulog na po. Baba ka rin ng ano mo kaibigan, GMCN vlog. Ng upload video mo yung latest na hindi ko pa napupuntahan para mamaya in case na wala na akong mapin, mapuntahan ko pa rin para makapag thumbs up, makapagbigay din ng WH sa'yo. May apat pa ditong pang giveaway oh. May apat ang pangdagdag like. Bakas po kayo dyan sa nakapin, sure ang balik niyan. Shadow Nature Hikers, may galap siya at Satman League. Si Shadow Adventure pa pala oh. Tol thumbs up down from Venus Indaya. O yan na yung sinasabi ko si Venus Indaya, mga kaibigan. Salamat Lakay, Cooking While LS, kanina yan. Hindi ko napuntahan to Lakay. 2 hours. 2 hours ago, ibig sabihin na kumpisa ka ano? Alauna. Alas 12, alas 11. Alas 10. 8 ka na kumpisa. 8 Pinas time. Salamat lang kay Cooking. Magalab sa inyong lahat. Mga lalab, sarang from Joel Alicante, Krashiba, Onsa, Suyusoy. O, 10 minutes sila kayo, 10 minutes. O, 10 minutes. 10 minutes and 33. Ito 10 minutes and 5 seconds pa lang. Salamat si Rowena Terrenya. Salamat Joel Alicante from Kashiba. Salamat, balikan po kayo sa bakas from GMCN. Venus Indaya, nag-drop din ng bahay si Tol Venus Indaya. Dan po sa mukbang mo, kaibigan Dong Vlog. Ambila Labs, may kalab shout out. Last 16 minutes po ako, 16 minutes. $16 na ba ako? 16 minutes. God Grace Channel, nagbigibigi si ate in Venus Indaya. Dan Idol Ronski. Ano gamit dito ay? StreamYard? Lakay? Akit nga rin ako minsan Lakay. Tita Vlog, may galab shoutout to you from Venus Indaya. New Focus arrived. Ate Frenny Vlogs, nag-drop din ng bahay. Salamat po sa 92 thumbs up. 147 views 2 hours ago. Yan, 15 minutes na kayo, 15 minutes. Kuya ko, maiwan. Maiwan na kita ha. At no, mag-work na ako. Sa mga dumikit po, balikan ko po kayo. Nakita ko po mga dumikit sa akin. Salamat po. Promise Sugot Official. GMCN Dan Pulpa Kalimbang All from Alido TV Vlog. Ingat-ingat, may sugot amanay. Dan po sa nakapin, pabalik na lang po sa bakas. Babalikan ka niyan, kaibigan GMCN. Mabait yan, si Ron Skilite.
Lakay, 17 minutes, 17 minutes. Ito, 19 minutes now. 18:54, 55. Oh, 19 minutes. Ito, 17 pa lang. Ito, 18. Sige po kuya, balikan ko kayo bukas. Antok na talaga. Okay, ikaw din susunod na ipipin. DMCN. Basta ipipin kita. No problem. Panunurin ko yan. 4 din, 4. I-end ko na si Kuya Mamundog. 20. 20 minutes na kayo. Para mayroon kang 80 minutes sa akin. Bronze light. Light number 34. Notify me. Bronze light number 35. Notify me. Bronze light number 36. Harang na lang tol. Notify. Hi Ma'am Krashiba, daming alagad aso. Nakikilive sila. Pito yan tol, Venus Indaya. Yun, sunod ko si GMCN. Asan na ba si GMCN? Sunod ko dyan, Ate Preni. Sino pang di na ipipin mga kaibigan? Oh, GMCN. Unang giveaway, GMCN. Light number 37. Bell all. Ilang minuto to? 4 minutes lang. Madali lang yan. Pangalawa, GNCM. Light number 37. 38 na to, 38. Oh, light number 39. Pang-apat, bell all. Oh, ayan, bell all now. Pang-apat, GMCN, light number 40. Oh, bell all na rin. House out na ako. Sige po ate kasi ate, kusina ni Juicy, mag-out na rin po ako. Salamat po sa pag-stay ate, kusina ni Juicy. Lunch po tayo kuya, nagbabalik. Si kaibigan dyan, Sir Dan. House out na, maraming dumating na customer sa restaurant. Sige po ate, kusina ni Juicy. Nagbabalik po host from It's Me. Ate Preni Vlog. Baking Pansi. Yan, matapos na oh. Oh, tapos na nga GMCN. Di pa tumonitor si GMCN ah.
Balikan ko mga dumikit bukas from RDL TV Malibs. Bye naman oy, balik pasada na ako. Sige, sige man idong, no problem. Thank you very much sa pagsilip. Last 8 minutes na ako, 8 minutes. Nantok na yung bata oh. GCMC. Oh, nantok na yung bata. Hihigab na. Shoutout sa 16 viewers. Salamat sa 92 thumbs up. Joel Alicante, kaibigan. Salamat sa pag-stay, kaibigan. Yun, harang na, kaibigan, oh. GMCN. Pwede may 4K Ultra DH cam ako. Ano yun? Ay, tapos na, oh. GMC. Ano yung pwede? Tika lang. Pwede, may 4K Ultra DH cam ako dito. Ang problema pwede, dahil siya nag-connect sa CB ko sa Wi-Fi. Connected, no internet. Hindi, ano, ready Wi-Fi naman yan ah. Pwede. Ready Wi-Fi yan kahit walang internet. Magkukunik yan sa ano, magkukunik yan sa CP mo. O, tapos na yung harang, GCMC. Nasa ibang live na oh. Aming film channel na. Ate Preni. Live number 35, Ate Preni. Harang lang. Live number 36, Ate Preni, hindi pa nakasubscribe oh. Ito hindi harang, naliligo. Pangatlo, Ate Preni oh, hindi pa rin nakasubscribe. Live number 37. Tapusin ko lang itong harang ni ano, GMCN. Nakasukli na ako. Ma'am Preni Vlog. Venus Indaya tayo, Venus Indaya. Bago ba ito, Ate Krasiba? GMCN, dance support from Larry Panarigan. Alido TV Vlog, yan, nag BGBG and RDL Malibs. Lakay, mag-end na ako, lakay, 5 minutes na lang. Money Crest Color, buy house, buy po sa lahat. Sa lahat po. Hintayin ko lang tawag ni Commander.
Sige, sige kapsat. Ay, lakay. Sige, at handa na rin ako matulog. Anong oras na dyan lakay ah? Alauna na. Daling araw na dyan. Salamat Ronski Life from Ate Krashim Baguan Pay. Daming harap mo kay ano. Tol Venus Indaya, kasunod ka. Sakto yan, bago ako mag-end. It's me, naipinting kita, no? Di ba it's me? Naipinting kita. Frenny Vlog, done po ako sa'yo from It's Me. Venus Indaya, done na po from It's Me. 10 PM dito lakay. Ay, 10 PM pa lang ba? Dati magkaparehas ang oras dito at saka dyan eh. Hindi po ako na pinhouse. Hindi, naipin kita kanina. Itong naibaba ko oh. Change in materials when exposed to temperature. Sige, baba mo yung ano mo, papakita ko sa'yo. May thumbs up lahat to. 1 minute lang yun, may magto 2 minutes lang yun eh. 1:36. Dahil po sa naka-pinhouse from It's Me. Excuse. Jingle bell, jingle bell. Bunso, yan ka lang sa halaman. Yan. Venus Indaya, dan dikit po. Venus Indaya, dan pumati kasi Baguan Pay. Tapos natin preno, 9 minutes. Days ago, GCMC Vlog, dan dikit. Jacqueline, di ko pa napinta si Jacqueline ah. Baba nga po ng bahay Jacqueline yun. Thank you very much Jacqueline. Bahay ng isa sa ating China charity. Ano nangyari? Thanks Tol. Thanks a lot Tol. From Venus Indaya. Nine minutes. Ito 11 minutes na oh. Wala nang bakas mga lalab. Sukli agad. Salamat.
Yun, harang na, Golden State Championship and Boston Celtics. Like number 17, Venus and Daya. Ano to? Yun, 5 minutes lang. Jacqueline Dandikit. Like number 19. Tol, Venus and Daya. Like number 20. Jacqueline Dan sa boiled egg, apple, cucumber. Pang-apat, like number 21. Oh. Your time is up. Daming mobile, sana all. LG Sinibol Coinin sa coast. Ano yun? LG Sinibol Coinin 2,180 subscriber. Dan support sa nakapiin. From Larry Panarigan. Kaibigan Larry Panarigan, salamat sa pag-stay. Dito kay Tol Venus and Daya. Oh. Larry on the way. Ludes. Makulimlim na panahon sa karagatan. Pagkatapos po ni Jacqueline na, mag-out na po ako mga kaibigan na. Salamat host from Larry Panarigan. Salamat din. Thanks for watching. Harang lang. Lazada. Lazada ano lang 15 seconds. Like and subscribe. Natapos na rin Salamat host from Larry Panarigan. Harang mo na harang. 15 seconds din. Treat pimples. Tapos na rin like and subscribe. Harang na rin. Jacqueline, unang giveaway, kaibigan Jacqueline. Dito ako sa puro live stream dito sa welcome to my live stream, 11 hours. Like number 13. Like number 13. Pangalawa. Doon ulit ako sa latest live stream mo. Like number 14. Bell all na yan. Teka lang pa din, hindi ko mabasa. Jacqueline, pangatlo.
Doon uli ako sa 11 hours. Panoorin ko lang kahit 20 minutes. Pang-apat o pang-apat? O yan o. Nasa swimming pool. Pool swimming. Yung lumalabas pa din no, internet access. Amo yan lumalabas sa wifi settings. Hindi, kukunin mo yung link kasi niyan eh. Kukunin mo yung link ng HD camera mo na yan. Ikukunik mo siya doon sa wifi, punta ka doon sa wifi. Yung kuha mo bro, basahin mo. Oo, nabasa ko. Punta ka sa wifi, yan o, pwede. Salamat Larry. Di ba yung cellphone mo no, alam ba ikukunik mo siya? Punta ka dun sa wifi settings mo, makikita mo dun yung link ng HD camera mo na yan. Ngayon, ikukunik mo siya doon sa link ng HD camera. Ang alin, basahin ko mga kursiba. Litong TV may jacket na yan, kaibigan ha. Jacqueline dan sa'yo from Litong TV. Yung nakasulat dyan sa binili mo. Oh, may wifi kasi yan eh, may wifi. May link ng wifi yung camera na yan ng HD. PM ko pa di. Di mo naman ako pinipim pa di. Sabi ko sa'yo, PM ko. Ito yung Max Sanded. Ang aking messenger. Para maturuan kita kay Padi. Ingad Mitra, salamat po. So yun mga kaibigan, mag-end na po ako habang piniplay ko si kaibigan Jacqueline. Ayan po siya oh, Jacqueline. Live stream niya, latest live stream. 4, pinapanood ko sa kanya 4. So nandiyan pa pong 12 viewers, alam ko po kung sino yung mga yan. Si Ate Sweetie Glo, Millet SJ, Nanay Teta Vlog. Yun nga, nanood ako sa YT tutorial ng 4K Ultra kung paano mag-connect. Sige, tutorial ka na lang. Sa tutorial ka na lang. Madali lang yan, Padi, madali. Yan, narinig yung Manay Teta Vlog oh. DG. Jacqueline, mega love shoutout. Dan Diki, Larry Pandarigan, Dan Lods. Ako pa ba? QR code scanner. Install ko nga. Try ko na yung code sa side ng box. Yun, nakuha mo na pala eh. Full support your channel, it's me. Always support from Manay Teta Vlog. Kahit di mo po dipin, okay lang. Ayos lang yan. Marami naman nagdikit sa'yo. Thanks Benos. Dahil po sa naka-pinhouse. $11 minutes now. Sanay na. Jacqueline, oh, Yukama, iwan ko sa'yo, panuorin mo ulit hanggang sa alam mo.
Noon hanggang ngayon. Hindi na baba ng link eh. Yung ba, maiwan ko sa'yo. Panuorin mo, ulitin mo daw hanggang sa malaman mo. Ate Rosie Nicole, Iris Nicole. May jacket na po yan, pero mag-e-end na po ako. Dami beses. Dahil beses ako, nagbaba ng link. Haha, from Yokohama. Di mo lang napin, kaya okay lang. Wala ka dyan. Pati sana all, daming CP. Hiram ko lang ito pati, hiram. End ko na muna ito kaibigan, para maayudahan ko si Litong TV. Sige, bye na all. Alipin ni Jingo. Salamat na lang. Back to reality, Lala Mughi. Sam sa kabsat. May LS ka, di ba? Anak Mix Vlog. Musta idol ka, Brock? Yan, alas na po ito, alas na. Last na ayuda na po, last ayuda. Mag-end pa ako pagkatapos ng Litong TV. Litong TV oh. Like number 63. Like number 64. Bell all na rin. Pangalawa. 8 minutes. Pangatlo, Litong TV. Salamat tos, God bless. Like 66. Litong TV, pang-apat. Like 67. Yan, mag-end na po ako. Ate Rosie Nicole TV, sorry po. Mag-end na po ako. Salamat po sa at nakaabot kayo. Kamsat, Gingo, salamat. Sa may iwan pa dyan na 15 viewers. Thank you very much. Dan sa nakapin from Larry Panarigan. Pa-check sa ampalaya mo. Bro Kagamrak, thank you very much. Larry Panarigan, thank you very much. Manay Tita Vlog, Venusindaya, Litong TV, Manlib, Anak Mix Vlog, sorry late ako host. At sa mga nanyan, hindi ko na isa-isahin. It's me, Manay Christ follower, Manay God Grace, Ate Krashiba, Ronski TV Live. Paisa nga po host, bago mag-end. Ano yun? It's me. Ate Krashiba Gonpay, thank you very much sa pag-stay, ate. Thank you very much. Bata pala to si It's Me bata. Welcome Ading. Yan, maganda pa ako. Thank you very much. God bless us all. Ingat po tayong lahat. Lagi mag-LS ako pagkatapos mo. May LS ka na, nakita ko kanina nagpop up eh. Anak Mix Vlog, LS, live stream.
Pahinga lang ako ng konti, tapos ikot na uli ako sa mga live stream. Tapos si Mrs. magbabalik sa mga nakalista. Magko-comment po siya sa latest upload video nyo. Bye-bye Ate Crush Ginpay. Ingat po ang lahat, ang bawat isa, and God bless us all. Bye-bye Ate Jacqueline, salamat po.